Batang kulay. Sa likod nito ay may liwanag. Liwanag na ito'y nasa ating lahat. Ay sinagang bawat pusong bukas. Sa init ng nangyayakap, naghihilom sa lahat ng sugat. Ang nasilip nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Tayo ang ilaw sa madilim na daan. Pagkakabimbisik, lalong higpitan. Tumaan man sa malakas na alon. Lahat tayo'y magkakaahon. Dexter the Vlog, mega love shout out. May sinagang bawat pusong bukas. Sa init na nangayaka, naghihilom sa lahat ng sugat. Ang nasilip nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Okay lang gwapa, mega love shout out. Okay lang ba yung sound ko dyan? Mega love shout out. Thank you so much for coming. Lakeside your vlog, mega love shout out. Thank you, thank you. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Loading! Ay! Okay lang yan, okay lang yan. Oo nga, nakabidya ako sa'yo. Ng live mo. Thank you naman dyan. Okay lang yan. Yung lilikam mo, ang star ng Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag. Ang aking live stream is yan, 7 p.m. Pinas time na kasi nag-adjust kami ng oras. Alas 12 dito na. Ay, alas 12, alas 7 na dyan. 7 hours na ang pagitan ng Pilipinas saka ang Europe. Kaya, sorry. Next week siguro, 11 a.m. dito and 6 p.m. Pinas time. Ayan. Mylene Angelo 18, mega love shout out. Thank you. Ang oras namin is 12. 7 Pinas na yan. mali. Yung schedule ko pala, nag-change kami ng oras kanina. Madaling araw, 2. 3, ay just ng 2. Kaya, dapat alas 11 ako nag-start dito. Mali, alas 12. Alas 12 nakalagay. Fresh na si Ate Bicolana. Paano ba yan siya? Tapos na si Kuya IG. Tapos na. Ay, hindi pa nga. Ay, hindi pa. Nagyayaw-yaw pa, oh. Oh. Nagyayaw-yaw pa. Oh, nag-iikot-ikot ako, eh. Ewan ko, the solid supporter. Hello, mega love shout out. Thank you so much. Ayan, thank you. Mega love shout out. Welcome to my live stream, guys. Ayan. Nag-shout out po si Kasunog. Late ako kasi
Dapat 11 AM dito na ako nag-start kasi 6 PM Pinas time dapat ako nag-start. Matulog na lang mga Pinas. Okay lang yan. Para makapagpahinga sila. Bawat isa ay may pag-ibig na hatid sa mga hangarin na Ay, nako. kayang pagpunin. Naghahang ang aking computer. Ayan, thank you, solid. Ayan, Lakeside Vlog, thank you, Papa. Matit, Gabarda Vlog, hello, guwapa. May galaw shoutout. May galaw shoutout. Welcome to my live stream. Okay lang ba yung sound ko, Maylin? Ang liwanag ko, tuwid ka ng pagmamahal. Di na na may kapal ngayong Pasko. Nagniningning-nino. Ayan, solid. Uy, super solid supporter Kasa. Hello. May galaw shoutout. Bago na naman ang iyong channel. Ano yan? Thank you naman dyan. Welcome to my live stream. Ayan. Ayan, wait lang ha. Muna yung mukha ako eh. Thank you. Solid. Super solid supporter. Ayan, tugang ata to. May harang pa, sabi ni Matet. Ayan, maaga pa naman po manay. Pero 7 na kaya. 7 na din sa Pilipinas. Nag-adjust kasi kami ng ay nag-abante kami ng, abante no, atras. Ng 1 oras. Pag alas 11 kaya masyadong maaga pa eh. Dahil dami pang magluto pa, maglinis-linis ng konti ba. Ayan. Nagluto-loto. Ayan. May galaw shoutout Mali, like sa other vlog. Ayan. Thank you so much, Tugang. Ang liwanag mo, tuwid ka ng pagmamahal. Pinakala na may kapal ngayong Pasko. Magniningning ang Pilipino. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwid ka ng pagmamahal. Pinakala na may kapal ngayong Pasko. Magniningning ang Pilipino. Magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwid ka ng pagmamahal. Pinakala na may kapal ngayong Pasko. Magniningning ang Pilipino. Magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Opo, 7 PM na. Dan share po. Maylin, thank you Maylin. Thank you. Okay lang yan Maylin kasi saglit lang. May lakad kami ngayon eh. Mamaya. Ayan, Danda. Hello. May galaw shoutout sa aking live stream and YouTube. Ay, inong Facebook and Judith Del Rosario. Yap, may galaw shoutout. Thank you for coming. Ayan. Thank you sa pag-share, Maylin. May galaw shout out. Thank you guys sa mga nandyan. Ay, tapos na Kuya IG. Ay, tapos na siya. Ayan, Chichay. Harang. May galaw shout out. Tapos na si Kuya IG. Ayan, pa-support po. Salamat. The solid supporter, hello. Tugang, James Climax Vlog, may galaw shout out. Thumbs up, thank you. Salamat, may galaw shout out sa lahat. Thank you so much guys. Welcome to my live stream. Ayan, thumbs up na din to. Thank you, Chay. Thank you guys, thank you. Parang nawala yung aking Ayan. Thank you so much.
Sis Maria, Edita Labaw, tamsak dan Tugang. Thank you, Tugang. May galaw siya. Shoutout sa lahat ng mga bumisita sa bahay ni host. Thank you, Tugang James Climax Blan. May galaw shoutout. Thank you, sis Chichay. Hello, sis. Ayan. Thank you, guys. Thank you. Welcome to my live stream, guys. Ayan. Maraming araw sa ating buhay ang hinahanap, may kalayuan, di matanaw, di nauubusan ng tiwala sa sarili, lakas ng dasal, alam mong sa dulo ng bawat taon. Para hanang uli. Okay lang yan dyan, Maylin. Huwag nang magbaharang-harang dyan. Pag mahaba, escape mo na yung harang dyan. Ayan. Thank you, Tugang James Climax Vlog. Thank you sa mo dyan, sa virtual hug mo dyan. Thank you, guys. Pwede kang magbaba ng, ng upcoming live stream premiere, guys, para makatamsak tayo to support each other, guys. Please. Ayan. Maylin, pakibaba yung ni Chicha para matamsakan dyan. Thank you. Motocrib, may galaw shoutout. Motocrib Studio, ala. Hello, may galaw shoutout. Hello po, CC Lakesider. Sabi ni Chicha Getaways. Ayan. Thank you, Motocrib. May studio na. May studio na. James Climax. Thank you, Tugang. Ayan, Motocrib. Shout all. May galaw shout out. Thank you, Motocrib Studio. Donisha Labaho, hello, may galaw shout out. Team Dunga, may galaw shout out. Thank you, bro. Thank you sa patamsak dyan. May galaw shout out. Welcome to my live stream. Ayan. Patamsak, guys, sa binaba ni Maylin, please. Thank you, May. Thank you, tapagbaba. Ayan, patamsak, guys, sa yan. Ayan, punta kayo. May mga dyan pa Gcash. Alma! Hello, Alma! Kumusta, Alma? Ayan, thank you. Good evening, Alma. May galaw shout out. Welcome sa aking live stream, guys. Ayan. Thank you, Ate Mai. Ayan, Tindungan. Mega love shout out. Shout out sa mga team Dungaw dyan. At team Tugang. Mega love shout out sa lahat ng mga team na nandyan. Sa iba-ibang team. Thank you so much. Ayan, Dan Tamsak, solid supporter. Ayan, solid supporter kanino yan, solid supporter? Wait lang. Saan? Baba mo nga uli, solid supporter, guy, para matamsakan. Nawala ako. Okay naman, host. Ayan, okay naman. Mabuti naman. Thank you, Marlon Maglunog. Mega love shout out. Thank you. Gaspar TV, hello, Tugang. Mega love shout out. Thank you, Tugang. Maray na banggi man sa imo. Ayan, sa mga taga Bicol dyan, maray na banggi, maray na udto, maray na, ayan, always welcome. Ate Chichay. Thank you, Mai, sa pagbaba ng iyong bahay. Thank you. Baba kayo, guys, ng bahay or type ka para mababa ni Night Patang yung bahay habang wala pa naman, yung mga hindi pa magkakadikitan dyan, pwede kayo mapa-shoutout sa mga taga-Kamambugan. Ayan, shoutout sa mga taga-Kamambugan. Ayan, sa family Camacho, Maglunob, Marlon C. Maglunob. Ayan. Shoutout sa inyo dyan sa Lidmanan, Kamambugan, Lidmanan. Ayan. Shoutout sa inyo dyan. Thank you so much. Thank you sa pagpunta. And welcome. Ayan, Krong Harang. Ayan. Hello, Manay. New here. Ayan, Grace Bernardino. Hello, guwapa. Mega love shoutout. Magayono ng host. Bura. Grabe na yan. Tugang Bicol no na maray ay. Ayan, Grace Bernardino. Thank you, guwapa. Ayan. May jacket ka na. Mega love shout out sa'yo. And welcome to my live stream. Thank you so much. Ayan, baka gusto mong mangisda dyan.
May mga binababa si Nightbot dyan. Dikit na ako sa nakapin host. Ayan, thank you Alma, Baklayaan. Ayan, puntahan ninyo birthday live stream ni Chichays on Tuesday. Guys, may mga pa-premyo dyan. Ayan, baka gusto nyo pumunta. I think 5 p.m. Pinas time ang ano. Ayan, Krong, mega love shout. Thank you sa pabidyo dyan. Kuya Gaspar. Ayan. Marunong magbikol si ano. Ay, very clever naman si ano. Thank you po sa tamsak. Dikit nakapin, sabi ni Mylene Angelo 18, guys. Ayan. May mga binababa dyan si Nightbot, guys. And mayroon ako mga ano dyan sa description box ko, guys, na mga members. Ayan, please connect naman sa kanila. Yung mga hindi pa ano. Mega love shoutout Tugang, Kate Roy, UK Vlogs. Mega love shoutout and welcome all the way from UK. Kate Roy, UK Vlogs. Thank you so much, Tugang. Ayan. Thank you, Chay. Thank you sa pabidyo dyan. Ayan. Grong Tam sa Katharang. Piping TV 13. Hello, Piping. Hello. Kumusta? Hello po, ma'am. Talagang, ma'am. Ayan. Watching from Kidapawan City, North Cotabato, Philippines. All the way from Cotabato, Philippines. Piping TV 13. Welcome to my live stream. Ayan. Mega love shout out. Thank you. Kumusta, Piping? Long time naman dyan. Ayan. Happy Halloween sa inyo, guys. Hindi ako naka-Halloween, ha. Wala tayong gusto. Ayan. Kung may galaw shoutout to all. Ayan. May galaw shoutout everyone. Sabi ni Tugang Katro UK Vlogs. Ayan. Guys, pwede kayong kung may code kayo dyan sa aking alam siguro ninyo kung mga code ninyo, yung iba. Ayan. Okay, Tugang Tugang Connie. Piping TV taga Davao ako. Sabi ni Tugang Gaspar. Ayan. Ayan, Tugang Motocrib. Ayan, type kang kasa para dikitan ka dyan. Ayan, happy Halloween everyone. Sabi ni Tugang Cateraway Okay Vlogs. Thank you, Tugang. Ayan, happy Halloween. Ayan. Thank you so much guys sa mga nandyan at nagtamsak sa aking live stream. Wait lang. Pwede kayo magbaba. May upcoming mga kayo dyan. May mga upcoming live stream, premiere, pwede kayong magbaba, guys. Ayan. Thank you. Salamat. Ayan, nagbaba si Kati Roy Kuyoki Vlogs ng ng kanyang bahay. Ayan, connect naman dyan, guys. Ayan. Hehehe, salamat. Okay. Ayan, Miles, hello. Kumusta? Kumusta ang papang Bicolana na magayunon? Nadaragang magayon. Ayan. Kumusta? Long time. Mega love shout out. Thank you. Anong oras na dyan, host? Ayan. 12:18 na ng tanghali. Pasensya na guys kasi nag-adjust na kami ng ng isang oras kaya 7 p.m. Pinas time ang ko kagabi na schedule kasi 6 p.m. Pinas time dapat. Pero dito kasi sa amin nag-abanti kami nag-atras pala ng isang oras kanina. Kasi winter na dito. Ayan. Hello, Din Mariam. Ayan. Okay man po manay. Merium. Hello. Wrong hello. Ayan. Tugang Connie B. Thank you. Patamsak po. Thank you. Sabi ni Motocrib. Guys, patamsak naman sa At pwede kayong maglapag ng inyong mga dyan, mga bahay. Type kayong kasa. Thank you so much. Blessed Sunday everyone. Sabi ni yan. Ayan guys, may premiere si Motocrib guys. Palablab naman guys, may binaba siyang Tugang Jomoy matira matibay. Matira matibay talaga, tigsumpayan. Sorry naman Tugang. Ayan, Jomoy matira, thank you. Guys, patamsak naman sa binaba ni Motocrib guys, studio. Ayan, Piping sa Kalimbang, all nahosan ang nakapin. Thank you. Piping TV 13. Ayan, LS yan host. Ongoing. Hehehe. Ha? Hindi. Ay, ganon. Hindi, dapat pag LS na ongoing guys, hindi natin kailangan ibaba ang
Okay lang kung premiere, ongoing premiere. Pero pag live to live kasi, ibaba mo lang yung bahay mo, then pupunta namin yung yung yan, yung, ano ba yon bahay mo. Ayan, Gainalin, hello, may galaw shout out. Hello, may galaw shout out. Thank you. Ay, ganun eh. Oo. Sa bagay, monetize ka na. Depende yan. Pag mapalo naman tayo, parehas tayo. Damay ako. Oo, wag kayo magano ng guys, live to live. Pwede yung bahay mismo, then sabihin mo doon sa pagbaba mo na puntahin yung live. May galaw shoutout po sa lahat. Ayan. BMC, hello, sabi ni Krong. Gainalin, thank you. Wow, yun lang. Oh, Krong, naka-costume ka pa rin, sabi ni ni BMC. Ayan. Sino pa yan? Ayan, baba kayo guys ng bahay. Baba kayo ng bahay. Manager, hello manager! Kumusta? Jilin Japan Vlog, hello mga galaw shout out. Welcome to my live stream, guwapa. Kumusta? Long time. Ayan, may galaw shout out. Dante Villanueva de los Perez, may galaw shout out kuya. Thank you so much. Shout out amiga. Hello. Amiga from, all the way from, Station Church Sites, Libmanan, Kamsor. Ayan, si Cheryl Sid Kata. Hello, amiga. May galaw shout out ang aking amiga from Libmanan at aking kaklase nung college. Thank you, amiga Cheryl Sid Kata. May galaw shout out. Thank you sa pagpunta. Helen and Nicole, may galaw shout out. Jeline Japan Vlog. Thank you, guwapa. Welcome to my live stream. Long time no see. Long time no talk. Ayan. Chicha Nicole. Grace Bernardino. Ayan, Kasa. Please type Kasa guys sa mga bagong entry guys sa aking live stream. Ayan, thank you guys sa mga nandyan. Helen and Nicole at BMC at Chichay Krong, shout out, sabi niya. Ayan, thank you, amiga Cheryl Sidkata. Thank you. Jeline Japan Vlog, thank you. Kumusta ka? Kumusta yung mga long time no see na dyan? Ayan. Thank you sa pagpunta lalang Krong. Hehehe. Ano ba yon? Kasa, Motocrib, Kasa. Thank you guys. Thank you so much. Cutter, Chichay, Dan, Tosox, at Dikit. Guys, patamsa kay manager. Thank you, manager. And congratulations sa iyong pagkamuni. Tugang, manager or Ricky Bibi. Ayan. From San Fernando, La Union. Tama ba ako? Matid Gamar the Vlog, Dan nood, dikit sa iyo, Cheryl Belgium. Thank you, Tugang, Alma, Bakleyaan. Thank you, ha. Salamat sa pagdidikit. Ayan. Guys, yung aking mga members dyan na binababa ni Nightbot, guys, automatic binababa ni Nightbot. Please connect naman, guys, sa ating mga Sir Leo Tutorial TV, hello. Happy Halloween, everyone. Sabi ni ay, wait lang. Naghahangin nga ng hagdan si manager. Kakantahan mo ba ako, manager? Ayan. Sana maron. Maraming money, no? Ako, Jer lang eh. Wala akong money. Ayan. Tugang, Queen. Naduling na ako. Queen of the Night, Leo, hello. May galaw shout out, Manay. May galaw shout out. Thank you. Ayan. May galaw shout out. Bakit yan ganyan ng ko? Ay, nako. Bakit yung aking pangalan dyan, no? Nagtadtad. Wala naman akong tinayf. Manay Leo. Thank you, Manay Leo. Salamat. Ang puno ng Pasko. Oy, guys, ito na Tugang, may na dyan, may hagdan. Thank you, Sir Leo Tutorial. Salamat, hagdan. Motocrip, thank you. Happy Halloween, everyone. Guys, pwede kayong magbaba na inyong mga bahay. Type Kasa. Ayan, please, type Kasa lang, guys. Pasko, ang thank you sa mga patamsak ninyo dyan, guys. Ayan, may mga binababa si Nightbot dyan, guys. Please, connect naman, guys, sa ating mga, supportive na, na members. Ayan. Thank you, Kasa. Krung, Kasa. Masimot Manay. Nang Brio. Brio? Ano yun? Ba't masimot?
Masimot! Ay, sadto. Shout out sa mga taga Nabwa. May galaw shout out. Masimot sa... ano yun? Ano yun? May sexy. May sexy. Mali, may galaw shout out. Sabi ni Gayna. Salamat po. Bakit ano yun? Cruz at Tagalog, hello. May galaw shout out. Jeline Japan Vlog, hello. Ayan, baba ka ng bahay, Jeline. Guys, yung mga hindi pa, guys, magkakadikit-dikitan kayo, guys. Baba kayo ng bahay. Type ka sa para mababa ni Nightbot. Manay Masimot, nag-brown out. Ay, Kasoriko Dos! Shout out! Kasoriko Dos dyan. Ay, Kasoriko Dos ba kayo? Ay, brown out sa Dabwa. Ay, my goodness. Nagwa-YT si Tugang Lakesider Vlog. Oy, ano ba yon? Di walang internet. Mag-data ka na lang, Tugang. Oy, pare, okay lang Para ayan, Ginger B, dikit dati pa, sabi ni yan, harang tamsak, sabi ni Motocrib. Ay, si Motocrib, saka yung Motocrib Studio. Second account 1 Motocrib Studio. Uy, nagkakanta ka, Motocrib. Bakit naka-silent ka pag nagla-live ka? Magpakita ka at akyatnan kita. Nakailan LS yan si Lakesider kanina. Mahina siguro, net. Ngayong Pasko, magkaya ka. Napapasaya ako. Uy, naka-BG kaya ako. Nag-iikot naman siya, gwapa. Kanina. Ayan, magaling yan si Manay kumanta. Oh, hindi Kantahan kita yung masakit. Ayan, yung masakit lang. Gusto ko yung masakit kanta. Gusto ko yung masakit na mga kanta, yung nakakasakit sa dibdib. Ha ha ha. Host, nakakulong ako sa work ng 2 weeks. Next week pa tayo pwede. Kaya pala. Sabi ko, bakit, yan, monetize channel, tapos, yan, pero lagi kang, silent. Pag pinupuntahan kita, sabi ko, kumakanta naman to. Bakit hindi na lang kumanta? Kantahin kita ng masakit. Baka umiyak ka dyan, Baba ako ng bahay, Oo, Jeline, Japan Vlog. Thank you. Baba ka. Perlita Adatol, Vlog, Tamsak, Dan Pulpak. Ayan, nag-brown out Masimot. Masimot niya mga sadto. Kasoriko, Kasoriko? Tayo shout out natin. Kasoriko Dos ba? Sa inyo? Ay, nagwa-YT si Tugang Lakesider Vlog, guys. Ibalik nyo ng kuryente dyan sa Nabwa. Ayan si Jeline, Japan Vlog. Nagbaba ng kanyang bahay. Ha, ha, ha. Mapapalo ako ng mga amo ko rito. Kasi di ba umakyat na si Motocrib sa akin? Umakyat na, Hindi ako iyak man, di naman ako sawi sa pag-ibig. Hindi ka ba sawi? Sino pala sawi? Anong oras ba kayo natulog? Ay, anong oras natapos si Tugang mga hinlog kagabi? Ayan, Kasoreko Tres. Okay. Tres na pala. Sa may parting Naga ang dos? Ay, hindi ko na alam. Kasi ang alam ko sa amin, Kasoreko Ono eh. Ayan, sila lang Manay. Bumalik na po, ilaw. Ayan. Shoutout sa mga taga Kasoreko Tres. Ayan, Helena Nicole, good vibes. Thank you, Chichay. Crown Channel, Tamsa Kalimbang na host, Piping TV 13. Thank you, Piping. Bakas lang, sabi ni Motocrib. Ayan, patamsak naman guys, baka gusto nyong tamsakan. Baba mo yung bahay Motocrib din. Puntahan nila yung live mo para magtamsak kasi naka-silent lang naman yon. Nagtamsak na ako. 2 AM na natapos si Oscar kanina. Okay. 2 AM na ata. Dito sa amin. Ayan, di ba? Ayan, Jeline. Japan Vlog, Tamsak, Dan Polpak. Ayan, sabi ni Alma. Sige, Alma, may hisipag si Alma. Ayan, Motocrib, tumambay
na rin marami naming browser, sabi ni BMC. Ayan si BMC guys, padikit naman yan, hindi yan nangingisda. Very supportive yan. Hindi yan nangingisda, isain nyo yan. Kadalaga pa yan. Dalagang maganda. Hindi lang yan nagpapakita. Ayan. Pero nagpakita yan kahapon. Review ninyo yung live ni ni RPTV, nandun siya. Makita nyo yung face niya. Ayan, Lakesider nagbaba ng kanyang bahay, guys. Please, naman, empleyada ako ni Bicola. Iwan ko sa'yo. Wala akong pampasweldo. Empleyadang hindi nagsusweldo. Ano ba yon? Ay, nako. Diyos mio. O, sige na nga. Empleyado. Walang pansweldo. Ay, nako. Tayong pera dyan. Ayan, dan sa nakapin po. Gainel, nawala na si manager. Oo nga, nawala si manager. Bakit? Ayan. Gladys Ocampo, hello. May galaw shout out. Ayan, yung Gcash ninyo kahapon, guys, na-send na. Na-send na ba, Gladys? Gladys, na-send na yung 100 Gcash mo? Okay na ba? Walang pampasweldo. Nako. Gaya tayo kay Pacquiao. Ano ngayon? Kaso record pero okay na. Bumalik na pang-asar lang. Uy, kasurog kay Tres. Wag naman kayo mag-brown out. Nag-gaway si Tugang na magayon na si Lakesider Vlog. Uy, nako. May pispan pa tito sa sa bato. Ayan, may binaba si si Nightbot, si Tugang Janjerby, guys. Please connect naman. Maraming tao yan pag nakapunta kayo dyan. Jap shit channel. Same here. Huh? Sino to? Oy, may bago na naman tayong kaibigan. Jap shit. Shit. Ayan, Gladys. Opo, na-send na. Salamat. 100 Gcash po. Ayan, thank you, Gladys, ha. Thank you, guys. Thank you sa Nag-iisip ako ng yan, magpa-Gcash ako, pero gusto ko kung sino yung aakyat, 2 kanta. Yun ang bibigyan ko ng 100 Gcash. Para gusto ko makilala ko kayo. Para this channel ni Auntie, hello! Mega love shout out. Here's Tugang, my represent mega love shout out. Paradise channel ni Auntie. Sino ito? May bago na naman tayo dito. Uy guys, thank you naman Paradise channel ni Auntie. Ngayon ba man na yes? Oo. Kahit hindi kayo manganganta, yun pala naisip ko. Hindi ko na sabi kay Papi kanina bago umalis. Yan. Guys, yan? Kung sino yung aakyat, kakanta kahit hindi sila manganganta, magandang kanta, magandang boses, kahit hindi maganda, basta kakanta 2 kanta. 100 Gcash. Yun ang palaro ko. Ayan. Hindi ako marunong kumanta. Hindi naman ako nagsabi kung marunong ka, hindi basta kumanta ka, 2 kanta. O, tatapusin. Tutula, pwede. Hindi. Hindi. Aakyat ako ate. Sino yan? Sino si Japshed Channel? Ayan, Pinoy Family in Spain. Hola, mega love shout out. Auntie ko din pala to. Ako yan. Nakakainis. Auntie ko din, ang dami mong channel, ha. Ayan. Thank you naman dyan. Ayan, thank you, Tugang. Auntie ko din. Bakit Paradise channel na yun ni Auntie? Uy, may Paradise ka, Auntie ko din, ha? Ayan, agisin tuloy dugo ko. Bakit? Ayan. 2 kanta, guys. Kung sinong gustong 2 kanta, I give you 100 Gcash. Ayan. May sexy Mali, akyat na tayo. Pwede po padikit. Sabi ni Pinoy Family in Spain. Ayan. Baba ka ng bahay or type ka para mababa ni Night Butang yung bahay. Pinoy Family in Spain. Saan ka sa Spain? Ayan. May sexy. May sexy Mali, akyat na tayo. Sige. Ayan. Nagisin tuloy. Lakesider Vlog, tam sa kalimbang ng host. Sabi ni Piping TV 13. Ako yung Tugan ng Tikodet. Ayan. Hola po. Ayan. Annalyn Eledores. Guys, yung mga hindi pa wala pang jacket dyan. Auntie Kodet, dikitan mo na ako, Auntie Kodet. Pinoy Paradise channel ni Auntie. Ano yan? Bagong channel? Ikaw, Auntie Kodet, ang dami mong channel, Gawa na rin ako ng ninja.
na hindi nyo alam kung anong pangalan ko at ako yun. Kasi hindi na ako magpapakita sa mga live ninyo. Wag lang alala, dagdag tao dito. Tugang, thank you, Tugang. Tugang, Auntie Codet. Salamat sa yan, salamat. Ayan. Thank you so much, guys. Auntie Codet, thank you. Isa po akong account to, sis. Espanyol. Espanyol lang. Okay. Ayan, Pinoy Family in Spain. Isa po ko account ko to, sis. Espanyol lang hilaw. Hello. Mega love shout out. Espanyol lang hilaw. Mega love shout out. Thank you. Padikit po. Balik agad po. Sabi ni Pinoy Family in Spain. Ayan. Di pa kami totally nagkita nito ni Espanyol lang hilaw. Guys. Ayan, dito to sa Madrid. Ayan, thank you so much, sis, sa second account mo, sis. Ayan, guys, pa-support naman, guys. Baby pa yung bahay niya, second account niya, na binaba ni Pinoy Family in Spain. Ayan. Dwayne Sapatan, Tamsak Dan. Thank you, Tugang Almas. Thank you so much. Thank you naman dyan. Wala atang walang aakyat sa akin. Alma, thank you. Guys, harang, thank you, Tugang, Lakesiders Vlog. Sa paharang mo dyan. Empatamsak sa nakapin, guys. Sige, dikita natin yan, sis Pamilya in Spain. Wait lang. Ayan, yes, sis, para di ako maka-upload na nakasama mga bata. Kasi yung main account ko, magiging kids channel siya. Ay! Okay. Sige. Ayan. Guys, pa-support sa sa binaba ni Pinoy Family in Spain, guys. Oh, baby pa kayo, mga baby, ay mga anak mo eh. Mga pa. Akin mga binatilyo na eh. Ayan, mega love shout out na Ericos, nak. Mega love shout out. Thank you, nak. Shout out. Musta? Ba't dyan ka Ba't dyan ka nagta-type? Ang aking inaanak na gwapo. Pero wala pang mapapangasawa. Gwapo pero padikit, guys, sa kay Ayan, yung anak ko nagko-call. Patay tayo dito. Wait lang. Wait lang, guys. Wait lang, ha. Nagko-call yung anak ko kasi may inutos ako. Bohala na gamay. Mega love shout out. Bohala na gamay, nak. Mega love shout out. May premiere ka, nak. Baba mo para maipin natin, nak. Nako, Diyos ko po. Ano ba to? Hindi ata ito nakasaksak. Pwede bang umutang dito, Ninang? Oo, pwede kang umutang, may tubo. Ayan, Bitlili 143. Thank you, sis. Mega love shout out. Welcome. Ante Beth, hello. Mega love shout out. Ante Beth or Bitlili. Ayan, Pinoy Family Spend Tamsak Dan full pack. Guys, pa-watch ng 3 to 5 minutes, guys, bago kayo magbakas. Ayan, sa mga nagdidikit, ha. Thank you. Guys, okay lang kayo dyan, magbaba ng bahay, ha? Type kasa at baba ng premiere, upcoming live stream para mapin natin, guys. Wait lang, may ginagawa lang ako. Hindi ata ako, nito. God is... Super solid supporter. Thank you. Kabiguan man.
Hi, thank you guys. Thank you sa pag-ano kasi yung anak ko may inutos ako sa metro train. May tatagpuin. Ayan, thank you. Thank you. Hagdan po manay. Ay, sigay na. Wait lang, Gwan na, ha? Ibang klase to BMC yung iniinom ko, BMC ha. Pupunta na naman akong banya. Nakainis. BMC, yung iniinom ko ngayon ha. Ano ba to? Dapat, lagi kang nasa Gladys, thank you Gladys. Thank you sa pa-whitey. Di ka ba nag-whitey? Mag-whitey ka na lang kaya Gladys. Ubus na. Nagawa na naman ako. Tapos ngayon umiinom ako. Hindi ko na nga, lumamig nga siya. Kalahati lang. Pero gusto kong pumunta ng banyo. Ayan, Agaspar TV, may galaw shoutout po. Thank you guys. Ano yan, pwede kayong magbaba ng mga bahay mo dyan, ninyo dyan. Ha. Sabi ni Nairicos. Oo. Pautangin kita, may tubo. 5'6". Ayan, Kuya Mario, hello. Kuya Mario, magalang shoutout. Kuya Mario, long time. Pinoy OTW, guys, pa-support naman guys sa binaba na yung mga dyan. Ayan, akyat na kayo, sabi ni Maylin. Okay lang yan, ayaw ata nila ng Ay, nandyan si Jocelyn. Wait lang. Ano sabihin ko? Ayan na. Hello po. Hello, may galaw shout out. Iharap mo sa'yo. May galaw shout out. Jocelyn, saan ba kayo? Jocelyn? Sino ba? Jocelyn to, hindi si Gayna eh. Hi! Ang sabi? Pa? Hello, may galaw shout out. Taas, 5'6". Kakanta ka nga. Jocelyn po, Jocelyn. Naririnig ka pero maingay ang Marinig eh. Naririnig kita Jocelyn. Ako kakanta. Kakanta Wait ka. lang po, Manay. Sige. Binili ko to, nasa gilid ata sila ng kalsada yung bahay. Hello. Hello. Maingay po talaga dito eh. Oo, may nagsisigaw ang mga bata. Guys, pag gawin nyo naman 50 si Kilala niya ako? naririnig ka. Mas malakas yung ingay. Opo. Kakanta daw siya. Game na? Opo, nasa gilid kami. Hala, yung pinapainom rin sa pampataba? Nakakainis, pampataba daw. Hindi. Mina ka dyan. Oy, Nairicos, ano ka ba? Ano bang gusto mo? Manay, Elsa, Kulasa, Bidal, Tamsak, Dan, Pulpak. Alma, thank you, Alma. Helena din Laza, mega love shoutout. Thank you. Ayan, pangalawa na. Ayan, Jocelyn. Anuhin mo na mag-less ang ingay dyan sa inyo ha, bago ka akyat, para marinig natin. Mas malakas yung ingay, gwapa. Ayan, Lakesider, salamat po. BMC, mayroon? Sabi ni si Mylene. Interesado ka? Ayan, hoy, painumin mo rin ako. Ano ba yan? Magdara na ako dito ning inodoro. Or ano ba yon? Inorola pala. Ayan, PM sa backstage is the key, Mylene Angela. Pinoy family guys,
Pinoy Family in Spain, guys, road to 50, guys. Padikit naman, guys, nandito yan sa Player 456, Aphrodisiacti, hihihi. Ewan ko. Recommended yan ni BMC. Pero BMC, dalawang ang nilalagay ko. Hindi ako kontento ng isa, parang ewan ko. Mas masarap yung dalawa ilagay ng stick. Effective nga sa akin. Ala, patay tayo nito. Manay, naglo-loading. Sensya na po. Ayan, pag okay na, walang problema. Gay na. Okay lang. Walang problema. Ayan, thank you, gay na, sa effort. Ayan, 12, dikitan ko. Di nila ako binalikan. Still waiting. Balikan nyo naman ako. Parang awa niya. Na joke, sabi ni MC, hindi ako makaakyat kasi data lang ako per day. Ayan, BNC naka-promo ko. Gilid kasi kami ng kalsada, kaya maingay. Oo, mga sasakyan. Mga sasakyan, gwapa. Ayan. Nak, buula ng gamay. Salamat sa pabidyo dyan. Ayan. Thank you, Nak. Thank you. Happy birthday, Nak. Ngayon na ba birthday mo? O bukas? Bukas ba birthday mo? Sige, pag mag-live, mag-StreamYard ka, ara akyat si Ninang. BMC, kung bukas, ayan, may work na ako. Yari ka sa akin. Busy kapag may work na ako. Kala ko may work. Martes! Ay, may work na ako. Hindi ako makaakyat. Bakit hindi bukas? Kung bukas, holiday namin, wala kaming pasok. Martes, may pasok na. Martes pa, ang daming trabaho. Kasi Monday, di ba naipon? Naku, patay tayo dito. PM mo si Bicolana. Mylan Angelo. Player 456. Ginsing Tipalatan. Yan, hindi. Hindi kaya. Hoy, lang to, remedy lang to, tugang, ka ba? Hindi tayo nagpaparabili ng mga mamahalin na mga dyan. To pa birthday. Ay, sayang naman nak. Ayan, Helena din, Dan Paul, papabalik. Ayan, guys, palablab naman kay Pinoy Family in Spain, guys. Ayan, Pinoy Family Dan, ayan. Nag-50 na ba? Guwapa? Ayan. BMC ayaw ko, PMC Ate Bicolan, baka mapabilang sa chismosa. Chismosa talaga. Anong chismis natin dito? At natin, topic natin. Walang ayaw ko, walang gustong umakyat na may 100 Gcash, 2 kanta. Wala kayo dyan, guys. Hindi ako magpapalaro. Napagod ako. Gusto ko kanta na lang, makinig ng boses. Natural remedy nga, tama si Bicolana, sabi ni BMC. Di ba? Oo, kasi bakit pababili ng mga mamahalin? Di ba? Ako nga, alam nyo ba? Ito may topic na naman. Kilikili na. Kasi, nandyan si Gaynalyn, di ba? Nung isang araw. Di ba? Mag-wax-wax kayo ng punta kayo sa, yan. Di ba? Magpaderma, magpaano. Di, na lang kayo. Mga remedy, nandyan lang sa kusina ninyo. Pagwawaks ng kilikili, ng mga buhok-buhok, pwede naman dyan sa Ayan, Angela Corbo, hello! Magandang buhay! May galaw shout out. Thank you, Angela. Di ba? Oo. Ano yan? Mamurahin. Pait pala yan. Uy, hindi kaya mapait. Masarap. Alam mo ba? Talo yung mga mamahalin dyan na nabibili. Ayan. At BMC, sabi ni Helena. Ayan. Lilian de la Cruz, hello, mag-ilaw shout out. Thank you. Dan, Pinoy Family in Spain. Guys, palabalam naman kay family, Pinoy Family in Spain, guys. Road to 50. Kahit naka 50 man lang, para hindi sabihin na, ninja. Sabay ganun, ninja talaga. Kiling-kiling mabuhok, ahitin, bawasan. Aray ko. My goodness. Sige, idikitan ko yung wax, pwede yung butter. Lang, asukal ka lemon, tubig. Di ba? Madali lang i-wax. Di ba? Kung ayaw nyo magbunot-bunot. Kasi, mostly sa mga babae, pag na
ahit-ahit, o 'di ba? Ha, naalala ko naman yung nalalaki sa kilikili, sabi ni Gainalin. O kasi nga ano, nalalagas daw yung buhok. Ako talaga naglalagas ang buhok ko. Pero tumutubo yan. Tumutubo naman. Ayan, player 4, 5, 6 honey daw for wax. O ginagawa nga, para naman tubig, asukal, tapos lemon. Parang honey na rin yun eh. Tapos malagkit siya. O, tsani. Kapag walang pambayad sa wax. Yun, wala na nga. Hindi ka na nga magbabayad. Gawa ka na lang. May MC. Tapos may bugyuti ka. Babae ka. May bugyuti. Di wax mo. Sakit nga lang. Pero ano lang yung pag nasanay na. Wala. Ayan. Tsani talaga. Aray naman. Tsani. Isa-isa. Oo, isa-isa talaga yon. Masakit. Kakapagod. Ay, ganon. Patay tayo dito. Kailangan ko pala ng mga videos dito. Japit ninyo, TV, mega love shoutout. Uy, Japit, may 100 Gcash ka kay kay Kuya IG kanina. Singilin mo na. Ayan, good evening. Try sa bulbul ang channel. Ano ba ka na naman dyan? Gaya na lang. Aray, kasakit ulo. Ay, nako. BMC, di ba ikaw training sa pwede sumali sa GC Team Chusmosa? Sabi ni ni Maylin. Ako man ay, wala akong problema sa buhok sa kilikili. Di ako tinumo. Ay, kiswerte. Ayan, gaya na rin Sige nga, tingnan natin na. I-send mo sa akin sa messenger, gaya na. Magastos din pala to kasi bibili pa ako ng mga videos. Hindi naman ako mahilig magkakain ng mga dahon-dahon yan. Ayan, honey plus vinegar, paigit. Vinegar talaga? Bakit vinegar? Ano yun? Ano yung papaksiwin? Ngayon lang ako nakarinig niyan, Ayan, Mylene BMC, ayan. Och! Naman, ay nalin, yung Uno Challenge. Ayan, wala rin ako. Di ako pinagpala sa at sa bulaklak. Tingnan ninyo dyan ang topic. Kilikili talaga. Buhok sa kilikili. Aray ko. Ay, nako. Patay tayo dyan. Hindi. Wala palang hindi na kailangan hanapin Gainalin. Gainalin. Ikaw talaga. Pasaway ka talaga, Gainalin. Ano ka ba? Ano ka ba? Paakyatin mo na nga si Jocelyn. Nasaan si Jocelyn? Kayo pala yung pig vlog ni ni Eugene na magkakapatid na nag-Jollibee kayo. O, tapos nag-take out kayo, sa park kayo nagkain, Family Saraga, kayo pala yun. Ayan, wala man ay, malas sa buhay. Kasi may exciting daw pag hinahanap talaga ka, Gainalin pasaway ka. Araya, taga, yan, CIA, ako taga CIA, ako Sally Kamaylin. Angelo 18. Ayan, opo manay. Okay. Pasaway ka. Mukhang Jollibee sa parking lot. Oo. Ayan, tamsakdan BMC. Full pack. Uy, nakuha mo ba yung bahay ni BMC, gwapa? Kasi yan ninja. Hindi mahanap-hanap ang kanyang bahay. Ayan, manay, ang daming problema sa mundo. Ang problema ng buhok sa kilikili. Hindi na nga yan ang problema sa mundo. Basta paglabas maganda. Ayan yung bahay ni BMC, guys. Baka dikitan nyo naman. Ayan, mayaman sa kulang sa buhok. Swerte mo. Swerte mo, mayaman ka sa pag-ibig. Sana all. O, sino dyan ang mayaman sa pag-ibig at umiibig? Ito si Gainalin, masayahin. Thank you guys sa mga nandyan. At pwede kayo magdikitan habang ako'y nagdadaldal dito. Ayan. Wala naman kayong wala naman aakyat. O di walang walang dalawang kanta, walang isang daang Gcash.
Gusto niyong magpalaro, mag-ano. Ayoko na kasi mag-isip, mga Panoyhin niyo na yan. Sana all, sabi ni Japet. Ako na lang ang kakanta. Wala naman pang bago na pumasok. Ito si Nairicos, ninang na ninang dito. Anong gusto mo? Pamasko? BMC naka-live si ano? Hindi ka ba pumunta? Kanina? Thank you, Japet. Gaynalin, bilhan mo naman ako ng pag-ibig, libre mo ko. Ako walang pag-ibig, tugang. Yan lang, wala ako dyan. Wala akong magagawa sa wala akong pag-ibig dyan, guys. ayoko na maging bugaw. Ayan, ako. BMC Tam sa Kalimbang all na host. Piping, tingnan mo si Piping. Hindi, alam mo si Piping, ano din to, biyudo ata si Piping, guys. Di ba Piping, biyudo ka? Wala din siyang pag-ibig. Pero hindi ako magiging bugaw ngayon, ha? Por favor. Libre lang ang pagbawal, may kahati. Japit, kumusta ang inspirasyon? Nandito na ba? Sabi ni player 456. Ito din si 456. Nagdali na naman to. Nagdali ka na naman dyan. Hay! Umayos ka. Mangisda ka na lang kaya dyan, nightbot. Japet, mangisda ka, yung mga hindi mo pa kadikit. Angela Corvo, thank you. Ako, Gaynalin, kahit walang pag-ibasta, may SS. Di ba? Kasi pag may SS din, may pension din pagdating ng panahon. Ayan, Angela Corvo nagbaba ng kanyang bahay. And then si Tugang Agaspar, Patam, sakit pamahal po. Salamat po. Ayan, pamahal naman sa kanya, guys. Agaspar TV, guys. Wala din daw siyang pag-ibig, ha? Ayan. Pero alam nyo, guys, kakanta ako. Kasi ito, paborito to ng Tugang Connie. Ay, hindi naman pala paborito. Namin ni Basic, nire-request namin sa kanya. Pero kakantahin ko, narinig na to ni Gaynalin kagabi. Kasi umakyat ako sa isang live stream kagabi. Saan na ba si Nasaan na ba si manager? Natakot naman si manager, ibigyan ako ng pera. Polpak sa akin, may sexy Mali. Arapay! Hello, Tugang! Mega love shoutout! Kumusta? Arapay TV. Thank you, Tugang. Ano ba to? Hindi ko na ano yung ano ko. Ayan, pag umakyat, akyat ako. Pag umakyat. Walang aakyat ngayon. Ako lang muna. Walang aakyat. At ako lang magdadaldal job. Ako rin walang sabi ni player 456. Ay, nako. Maniwala ako sa'yo. Baka nga may ka-textmate ka pa dyan. Puwera ng asawa mo. Umayos ka. Ayan, sabi ni Japet, aakyat daw siya. Ayan, Lexarder nagbaba ng kanyang ba? Oo man 10 taon na akong biyudo. Nag-iisa lagi sa farm ng amo ko. Uy, ganda kaya ng farm ni Lablabin nyo naman guys, si Piping TV 13, taga Kidapawan. Ayan na, anak. Thank you, anak ko. Nakita ka? Asan yung longganisa? Freezer, lagay mo sa freezer. Balik. Gracias. Ayan, Kuya Arapay TV, Ate Helena, sabi ni Chichay. Tugang Arapay, thank you. Tuti Kai, hello, Tugang, mega love shout out. Thank you, mega love shout out. Welcome to my lives and Tuti Kai. Ayan. Thank you guys, thank you sa mga nandiyan. At pwede kayo magbaba ng inyong mga ayan si Tugang Arapay guys, bagong member ko yan guys. Baka hindi nyo pa na labin nyo naman guys. Ayan. Wala din yung pag-ibig. So, nang asar na daw si host. Ayan. Sa mga walang pag-ibig dyan, guys, sorry talaga, ha. Hindi magiging bugaw ngayon si Ate Bicolana. Aragay, ha. Aragay. Ha? Arapay, no? Dan na po, ako kay Piping. Thank you, Tugang Lakesider. Salamat, Lakesider. Ayan, Arapay Manay. Uy, Arapay. Aragay ba? Sinabi ko? Arapay. Patay tayo nito. Sorry talaga, guys. Aragoy. Arapay. Araw ng patay ngayon. Kaya okay lang. Aray ng patay talaga. Advance naman. Wala naman ata ngayon dyan. Mag-toward muna ako mga katugang. Sabi ni Tugang Arapay TV.
O arapay. Arapay man na, di ba? Nicole, good vibes. Thank you. Ingat sa lahat. Keep safe. Thank you, Tugang. Arapay TV. Ingat. Thank you sa pagpunta. Ayan. Baka hindi nyo pa kadikit yan, guys. Tanungin nyo, wala din siyang pag-ibig. Agasmar TV, tamsak dan. Sabi ni, Alma. Thank you, Alma, ha? Thank you, Alma. Thank you talaga. Thank you. Ayan. Salamat. Park mode lang. Support WH. Thank you, Tugang. Rafai TV. Thank you. Salamat. Ayan. Welcome, host. Guys, yung mga hindi pa magkakadikit, pwede kayo magdikitan. At dikitan nyo naman ang aking mga members dyan, guys. Ayan, ang binababa ni Nightbot. Ayan, si Arafai TV, yung mga hindi pa, baby pa din yung bahay niya. Road to 700 ata. Ayan. Ayan, Piping TV, 13, tamsak na po, host. Thank you, Piping. Mahirap akong mahalin, host. Buhok ko nga, hindi ko mapaawa relasyon. Ayan naman. Oy guys, tingnan nyo, naghugot na naman. Mga hugutiro talaga. Pag walang pag-ibot, mga hugutiro, no? Ayan. Yan lang. Totoo kaya yun, no? Pag walang mga pag-ibig, mga hugutero. Ayan, hugutera. Ayan. Mahirap akong mahalin. Buhok ko nga, hindi ko mapahaba. Relasyon pa kaya. Inalis ko na yung host. Ha? Ayan. Tamsak Dan host. Hello, Tugang. Noel Naraha. Mega love shout out. Thank you sa pagpunta. Mega love shout out. Good morning dyan sa Italy, sa inyo. Ayan. Nag-adjust na tayo ng isang oras. Ayan. Mega love shout out sa'yo. Ayan. Hindi naman lahat. Sabi ni Ha? Anong sabi ni Japet? Hindi naman lahat. Anong hindi lahat, Japet? Thank you, Mai, sa pag-share ng Okay lang yan. No need to share my live stream. Kasi mahirap yung pag maraming tao, hindi ka limitado yung sasalitain mo dito. Ayan. Moto Crib Studio, thank you. Oy! Hello! Mega love shout out, Tugang. Joyo Habitat, good morning. Ingat po sa word, Kuya Aragoy. Arapay TV. Thank you, Tugang. Mega love shout out, Manay Tugang. Thank you, Tugang. Gio Habitat. Kumusta ka? Linggo ngayon, day off mo ba? O may trabaho ka? Ayan. Welcome sa aking live stream. Night time here. Night na. Parang sa Pilipinas ang oras. Ayan. May galaw siya Chicha, sabi ni Japet. Ayan. Night na pala. Parang Pilipinas din ang oras. Sige. Ayan. Okay lang po. Yes, opo. Ako ngayon. Mabuti naman. At nakapunta ka sa akin live stream ngayon. Kanta muna tayo, guys. Ito, wala na akong dinidikitan nitong kanta na to. Ha? Kanta tayo. Wait lang. Wag na muna yan. I-off ko muna tong yung Christmas. Wait lang. Oh. Ay, hindi nag-charge ang aking Patay tayo nito. Ayan. Tugang Ros Labudon, mega love shout out. Thank you, Tugang Ros Labudon. Thank you. Salamat sa sa pagpunta. Nandiyan sa FB. Thank you, Tugang. O ni Kaihiya, to ti Kaharan sis. Ayan, tamsakdan manan. Thank you sa paharang, Tugang. Ayan, wait lang ha. Dahil, ano ba to? Sira yung aking, charger. Ay, yung yung pansaksak niya. At wait lang, guys. Kuha lang ako ng Sira. Charger. Yung
yung pansaksak niya. At wait lang guys. Kuha lang ako ng ano. Wait lang guys. Kuha lang ako ng ano. Yung adapter ang mali. Ay sira na yung adapter ko. Ay, tsaka BMC, alam mo ba, napapapunta na talaga ako sa banyo. Akyatan mo na ako, BMC, ikaw nang mag-host dito. Huwag kang magpakita. Yung ginawa akong advice mo. Patay tayo nito. Every time na may banyo. Ayan. Thank you guys. Wait lang. O ni kaihiya to gang. Ay, sira na yung adapter ko. Ay. Tsaka BMC, alam mo ba, napapapunta na talaga ako sa... Wait. Ala, nag-echo na ako. Thank you, Manong Junjun. Tutikay. Bumisit ako saglit sa bahay mo, Arapay. Thank you, Tugang. Tamsak dan. Uy, I miss you naman. Manong Junjun. Hi, Tugang. Bicolana. Thank you. Bano Vlog. Hello, Tugang. Megalaw shout out. Thank you. Ayan, host. Parang sira CP ko. 1% na lang baba muna ako. Host, salamat. Ingat ka lagi dyan. God bless you all. Thank you, Piping ha. Guys, yung mga dinikita ni Piping ha, please, naman ninyo guys, balikan naman ninyo. Nasa farm yan, naman, kasi nasa bukid siya, at nagwawaiti pa rin. No? Kaya please, so help naman natin sa mga ganyan na mahirap yung signal, tapos nasa farm, alam mo yun, yung makita ninyo yung niya, yung vlog niya. Kasi syempre nag-e-effort siya makapag-YT, makipagdikitan na kahit na data yung ginagamit. Tulungan natin yung mga ganun guys. Ayan. Mega love shout out all, sabi ni Tugang Bano Vlogs. Kasunog TV, mega love shout out. Thank you. Akit kami para makarelax ka ate. Okay lang, Japet. I can manage. Ayan, walang problema. Benz, hello. Long time no see, sabi ni Manong Junjun. Ayan. Thank you. Thank you sa mga nandyan at sa pwede kayong magbaba ng inyong mga bahay. Ayan, okay lang, Japet. Walang problema si ate. Pag lang, mag-i-exit lang ako. Tapos ayan. Geo Habitat, thank you. Vano. Thank you, Vano. And Geo Habitat, mega love shout and welcome sa aking live stream. Wait lang. Ito mga saksakan ko dito, ang dami mga wire. Tapos iba na yung mga yan. Ayan, Gina in Japan. Hello, mega love shout out. Hello, Manong Junjun. Sino yung host? Ha? Sino yung host? Baba po bahay. Pasukin ko. Si Piping TV? Piping TV 13? Piping 13 TV? Parang, asaan na yun? Kadikit ko na yun eh. Ayan, palablab naman guys. Nandyan si Piping, baba ka muna ng bahay. Na lang. Boy Charot, thank you, Boy Charot. Ayan. Ayaw niyong umakyat na tusong 100 Gcash. Ayoko kasi magpalaro, mag-isip pa ng akyat lang, tapos kanta, 2 kanta, tapusin yung kanta, 100 Gcash guys. Mega love shout out. Gina in Japan, thank you guys. Thank you, Gina in Japan. Salamat sa pagpunta, gwapa. Ayan, wala ka palang jacket. Sorry naman. Boy Charot, mega love shout out, Boy Charot. Ayan, mayroon ka ng jacket. Welcome, host. Ayan, Bano, kumusta Spain, host? Okay lang, maulan. Ang weekend namin, maulan. Nung Friday pa, kahapon ngayon, hindi maganda yung panahon. Malamig-lamig na. Ayan. Sige, ako na lang. Kasunog, thank you sa pating stock mo dyan. Asa na ba yun si Umalis na kasi siya. Kasi 1% na lang ata yung kanyang battery sa sa kanyang sa kanyang cellphone. Ayan, gatan sa Dan Pulpak. Ayan, kasunog, kanta ako, may 100 Gcash pala. Ayan. Oo, 2 kanta. Kasi ayaw magpalaro, mag-isip pa ako kung di magkanta. Tapos, di ba? Tapos makilala ko pa kung sino ang Okay lang. Okay lang. Okay lang, kaso kung gusto mo. Ako host, need ko yung Gcash. Bano, kakanta ka, 2. Yan, kakakita ako, kakanta 2 song, 100 Gcash. Oo.
Ito, oh, mayroon dyan, ano. O, kakanta muna ako. Sayang, akong pag-extra CP. Ha? Ano yun ba, tugang? ¿Hay algo que suene mejor que hecho a mano? Sí, algo hecho a 100 manos. Las 100 100 lang man, G, sa kas ko, Ninang, ha? Binigyan na kita 200. Bigay mo yan kay ano? Kay, ano yan? Tugang si Lidonia, may galaw shoutout. Kakanta mo na si, ano, si Ninang. Akit kayo, guys. Her speech. Naka-live si Abisi. Para sa kanya to. Lalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Bon Ryan, Sir Bon Ryan. Iniinsayo pa ang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, ngunit ang totoo talagang mahal ka. At kung bukas pagmulat ng aking mata ay mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Ano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin na napulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Saan ba ako nagkamali? Di ko maintindihan. Sino bang nagmamahal? Siya bang naiiwan? Siya bang naiiwan? At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Ang sakit, no?
Ayan. Hello, may galaw shout out tugang Edina Banga, may galaw shout out. Thank you, thank you. Salamat sa patamsak tugang. O, di ba? Pagmulat ng inyong mga mata, hindi na, wala na yung minamahal ninyo. Okay lang yan. Ayan, di ba? Ayan, YT Farmer Tosong for 100. Swerte naman yung mag-video ka, ikaw pa magbayad. Ha? Sino yun? Tusong for 100 pesos. Swerte naman yung mag-video ka, ikaw pa ang magbayad. Ano ibig sabihin? Ano ibig sabihin yun? Please, explain sa may ganon. Sabi kaya ni BMC. Ayan, patamsak sa premiere ni Tugang Lakesider Vlog, guys. Ayan, kahit pa putol-putol signal, maka 100 ba? Ayan, nakadata lang ako. Kung nagkataon sa company ako, kahit 20, kanta pa, sabi ni Bano Vlogs. May galaw siya, Kuya Bano. Thank you guys. And thank you sa mga palakpak ninyo dyan. Wala akong extra CP at wifi. Jahaha. Ay, logi naman si Tugang, si Tugang Bano Vlog. Kumakanta to si Tugang Bano Vlog. Ay, okay lang yan guys. Kung hindi, kung walang walang internet, okay lang yan, walang problema. Diba? Naintindihan natin yan guys. Ayan. Sige, kanta ako. Kung walang kakanta ako, babayaran ko sarili ko. Diba? Ayan. Thank you. Tugang Edita. Sir Bon, thank you, Sir Bon. May galaw shout out. Rose Labudon, thank you, Tugang. Salamat, Tugang. Sige na, Boy Charot, para makita yung pagmumukha mo. Tutikay, Tugang, may galaw shout out. Este viaje ha sido muy, muy especial. Lo que más me gustaba del mundo era... Masyado atang malakas ang aking nabibing ako. Ewan ko dito kay Papi. May binindot naman siguro. Hello Tugang, may galaw shout out Tugang Marites ulit. Kung may CP lang ako at WP kahit 50 pang kanta. Okay lang yan. Okay lang next time Tugang. Bano Vlog. Covers PH. Walang problema. Ayan. May galaw shout out. Geo Habitat. Sabi ni Sir Bon Ryan. Ayan. Thank you. Salamat. Wait lang. Lorna Barada, hello po, daan lang po. Thank you.
May umiiyak na ba? May umiiyak na? Ay, may umiiyak na ba dyan? Umiiyak na ba? Hello! Magalang shoutout Kasunog TV. Thank you. Hello, ate. Hello, ate. Ayan, magalang shoutout. Thank you sa pag-akyat. Nandun ako sa YouTube kaya hindi naka-small Hindi ko niliit yung screen ko. Ayan. Sana all kaya kantahin yan. Sabi ni Ma'am Jane. Sana all kayang kantahin niya. Shout out po sa inyo lahat. Welcome, Kasunog TV. Wala bang may live sa Underyans? Mamaya pa pong mga alas 4. Okay. Dito sa Middle East. Middle East. 9 Okay. oras na Pinas time. Okay. See. Ayan. Yeah, happy. Kasi di kami nag-adjust na kami ng oras kasi. Kaya 7 p.m. Pinas time na ako naka-start. 12 dito sa amin. Dapat 11 dito. Kaya late na nga ako. 6 p.m. Pinas. Okay lang next week na ako mag-adjust. Ayan. Thank you sa pag-akyat. Kakantahin mo ba kami? O ako? Oo, kakantahan kita ng isa para walang bayad. Pag dinaluwa kasi may bayad. Isa lang para walang bayad. Ayan. Kasi Hala, ang bakit ako umiyak gwapa kasi nagdamdam? Sino yan? Uy guys, huwag kayong dyan na. Huwag kayong okay lang ako. At sa mga salamat sa mga nag-message okay lang ako guys. Alam mo, minsan pagod lang talaga si Ate Bicolana. At okay lang ako pa. Sabi gano'n, ako pa. Matibay yan si ate. Ayan, thank you. Sa dami na nagmamahal dyan. Ayan, thank you naman. Hello po sa lahat. Madeline, thank you. Ayan. Ayan Sige. si Japet. Ninyo. Sino na ba? Ayan, sige. Go Hello, na. Japet. Hello, kuya. Kamusta? Saan ka sa Pilipinas ka, Kasunog TV? Sa Batangas po. Matanggenyo. Ala, Ay, nagsisibo ako ng kahoy, magugulay ako ng dahon ng kamote, Sabi ganun. Ayan. Ayan, sige, pawiin natin yung iyakan nila dyan. Para Oo nga kantahan Bakit natin kaya? ang isang... Kantahan ko kayo ng mga nakakasakit at nanakit. Mga nanakit. Andiyan pa naman si Japet. In love. Di ba, Japet? Bakit nabasa mo ba, Tugang? Nakikita ko nababakas ko sa mukha ni Japet. In love si Japet. Ay! Yan, para po sa inyo lahat. Siyempre, para kay Ate Bicolana, Espanyola. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali mang ika'y mawawala. At ngayon nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Jabarski Vlog, may galaw shout out. Jainaline Saraga. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling.
Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Bon Ryan, Veloria, Megalaw Shoutout. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Hindi ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Yan, thank you. Sana'y napalungkot ko Ikaw ng at mga ako. buhay. Hindi nakakasakit. Hindi nakakasakit. Hindi nakakasakit yung kanta niya kasi ikaw at ako na eh. Yan. Diba? Pero talagang gusto ko yung nakakasakit ng kanta ang gusto ko kanyan eh. Ewan ko ba? Yung mga nanakit. Feel mo ba masakit? Ewan ko, yung nananakit o yung nasaktan o Sige. ano lahat, didikit natin. Para Ayan. meron akong nakakasakit na kanta. Sige nga. Baka may ka pa dyan, may tago ka pa dyan. Thank you naman. Guys, Nakakasakit ba yun? nakakasakit. O yun. Kahit hindi relate dyan si Guy Malin, di ba? Guy Malin. Nakakalungkot. Mega love shout out. Tugang Jaworski Vlog, mega love shout out. Malidel, thank you Malidel. Ayan, sa Team Dungaw, shout out sa inyo guys. Ayan, pa-support naman guys kay Kasunog TV guys. Binaba ko yung bahay. Salamat po. Yan. Ito mas masakit na kaya lang. Parang walang tinutukoy ito. Hala ba? Malungkot lang. Bakit ba pinagtagpo? Pala'y maglalayo tayo sa ating buhay.
Sasalubong man lang ba kita? Subalit ako'y nag-aalala kung ako ay mahal mo ba? Paano lang mananatili kang mahal sa aking tunay? May umaga man pala kung di kanya na ito'y walang buhay. Ano din, tugpusin, thank you po. Balit ako'y mag-aalala kung ako ay mahal mo ba? Kahit pa anong hadlang, mananatili kang mahal sa aking tunay. May umaga man pala kung di kanya na ito'y walang buhay. Yan, ang lungkot ng kanta, no? Paano na kung may umaga tapos hindi ka kanya kasama, no? Sakit. Alam na, nakamute ka ate. Nakamute ka ate. Hindi ka makaimik. Di ako makaano. Ano yung title mo? Excited man. Ay, nako. Tugang May, edita. may karugtong nun. Oh, May may karugtong? karugtong na. Oh, May karugtong yan? Anong karugtong? basta malalaman mo din Ayun. sa Nako. kantang May ito. sikreto pa si Japet. Ano Ah, kayang Second, karugtong? Anong title nun kasunog? saan darating ang umaga? May version nun si Lani Miselucha. Kaya maganda lang. Ang darating ang Bon Ryan Viloria, may galaw shoutout idol. Dan Sir Kasuno. Paul Pac. Salamat po, salamat. Ah, Guys, pa-support naman guys kay Kasunog TV. Mamaya may live sila sa Team Andarians, team ni Maylin Anselo 18. Ayan, thank you mga singers din yan mga yan guys. Ayan, makapunta mga kayo sa kanilang mga singer sila. ikaw admin eh. Naman. Thank you thank you. Okay, sige. Ayan, kung Salamat din. Pero dalawang song ko yun, pasok sa may bayan. 100 ka, oo. Hindi pwede. Tatatluhin ko para walang Hindi, bayad. papalipad ko na lang. Ayoko. Tatatluhin ko para walang bayad. Are, isa pa. Para walang bayad. Walang bayad, ha? Kasi tatlo. Talaga. Usapan dalawa. Ito. Thank you Tugang Edita, Sir Bon Ryan. Salamat sa mga nandyan pa. Pasensya na po kayo, ha? Kinarar ko na kasi pagkatapos ito, bababa na ako. Sige. Okay, Salamat. trabaho naman. Ayan. Nasa trabaho. Sige. Opo. Ito medyo masakit din to. Bahala na kayo rin manalo, ha? Masasaktan naman. Si ate kasi gusto niya ganyan. Nag-isa at hindi mapakali, ibang-iba pala pag wala ka sa'king tabi. Pinipilit kong limutin ka, ngunit di magawa. Sa bawat kong galaw ay laging hanap ka. Nag-isa ang isang kagaya mo na nagmahal at nagtiyaga sa isang katulad ko. Bakit nga ba di ko man lang
bigyan ng halaga. Nagsisisi ngayon, wala ka na. Kulang ako kung wala ka. Di ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kayang mag-isa, puso ay pagbigyan. Kulang ako kung wala ka. Nag-iisa sa bawat sandali, at tila ba biglang nahati ang aking gabi. Umaasa na sana'y maging tayong dalawang muli. Sa puso ko'y wala kang kapalit. Kulang ako kung wala ka. Di ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kayang mag-isa, puso ay pagbigyan. Kulang ako kung wala ka. Kulang ako kung wala ka. Di ako mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kayang mag-isa, puso ay pagbigyan. Kulang ako kung wala ka. Kulang ako kung wala ka. Kuya IG, mega loud shout out. Tita Banyaga, mega loud shout out. June Vlogs, yan. Thank you, Kasunog TV. Ayan. Ayan, Kulang daw siya. Kulang Pag ako kung wala wala ka. kayo. Ayan, Okay lang maraming yan. salamat po. Thank you kasi pinanganak Ayan. naman tayo na isa lang. Yes. O, di ba? Kaya natin yan. Sama-sama together. Thank you, Okay, Kasunog baba na TV. pa. Thank you. Bye-bye po sa Salamat. inyo lahat. Ayan. Salamat. Japet, Thank you. bye-bye. Thank you, Tugang, Kasunog TV, guys. Bye-bye. Mga God bless, God nakapinsan. bless. God Salamat. bless. Ingat. Thank you. Salamat. Ayan, salamat. Lumabas pati si Kuya RJ, oh. Ayan. Yung mga hindi pagkadikit ni si Japet, oh. Tawan-tawa na naman si Japet, oh. Ayan. Bakit, kagaya ko, pag malungkot ako, alam nila na may problema ako. Bakit ba pag malungkot, may problema, guys? Ayan, hindi ba pwedeng pagod lang? Anong sabi makita ninyo, masaya si Japet. Wala bang problema si Japet? Meron naman. Meron? O in Oo. love ka lang? In love ka ba? Hindi. Hindi ko masabi. Hindi mo masabi. Okay. Okay lang yan, Ikanta- Japet. Okay lang yan. Kakantahan ikanta- lang kita, Jacket. Ikanta ko na lang. Ikanta mo o ikanta ko? Ikanta ko. Ikanta? Makakanta ka ba? Isa. Sige.
Kanta ka. Sige, kanta ka. Ipagpatawad mo aking kapangasan. Binibili ko, sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit pangit sa'yo ay mayon. Ipagpatawad mo ako ay may maguluhan. Hindi ka masisi. Ako'y pagtakhan. Dinarapat. Ako'y pagtiwalaan. Alam kong kailan tayo'y nagkatagpo. Ngunit pag sa'yo ayaw ko na lumayo. Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Minahal kita agad. Minahal kita agad. Ipagpatawad mo. Minahal kita agad. Salamat ba? Ipagpatawad mo ang labis na kapilisan ko. Ngunit ang lahat na ito totoo. Minahal kita agad. Minahal kita agad. Minahal kita agad. Ipagpatawad mo. Thank you, Japet. Ang ganda ng kanta na yan. Ipagpatawad mo. Ayan. Tamang-tama. Tamang-tama ang kanta. Ayan, sa Paul. Ayan. Topper Baldeo. Hello, Tugang. Mega love shout out. And sis Annette. SCB. Mega love shout out. Annette. Hello, Sisi Annette. Mega love shout out. And by Megotiva Ninja. Mega love shout and welcome to my live stream, guys. Guys, may binaba akong premiere ni Tugang Alfred Banga. Please naman guys, support ng ating ongoing ang kanyang premiere Tugang Alfred Banga. Ayan, one of my members din. Ayan, thank you to Per. Mega love shout out. Thank you. Wait lang. Ayan, jaketan kita Sis Madam Press, hello. Mega love shout out. Thank you. Guys, pa-support naman sa binaba kong Tugang Alfred Banga, baka naman. Ayan, sa mga dyan, sa dalawang cellphone. Ayan, Japet Neo TV, mega love shout out. Ayan. Tamsak na host. Thank you, Sisi. Thank you, sis. Annette. Thank you.
Wait lang, lagyan kita ng ano jacket at wala kang jacket. Ayan, may jacket ka na and no, welcome. Tuper, thank you Tuper and Madam Press. Yung mga bagong pasok. Ayan, June Vlogs, may binaba ng kanyang ano, June Vlogs. Ayan. Huwag kang mag-flood ng ano ng link mo diyan. Baka ma-hide ka diyan. Bye Mego TV Ninja. Thank you, thank you. Thank you sa patamsak mo diyan. Thank you, Japet, sa iyong pagkantahan. Salamat. Nadugtungan ni Katina. Kadugtong yun. Kadugtong yun ang kadugtong ng ano, ng kinanta ni, ano yan. Sige. Ayan, saan may binaba ko sis, nandun sa taas na. May binaba akong link. Wait lang, ibaba ko uli. Alfred Banga, meron ano, wait lang. Wala ka bang inakyat ano? Thank you sis Madam Press. Guys, pa-support naman guys kay ano Alfred Banga. Nakapin na. Ay ano ongoing ano no, premiere. Ayan, thank you. Salamat. Ay OTW nandoon na. Thank you sis Annette. Sis Annette, thank you. Sige, kanta muna tayo habang nasa premiere yung ano. Tutikay, thank you sis Tutikay. Tugang mega love shout out. Thank you ha sa ano. Ayan. Covers PH. Driving pa, sabi ni Madam Press. Ay, ingat sis. Sis Madam Press. Shout out kay Amiga, Mary Jane Sofia Gonzaga. Laya ng isipan sa balik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kaisip sa isang magandang larawan. Ulit-ulit na binabanggit ang paglalang nagkasama.
sinaya, pinagtagpo. Ngunit hindi nalala, sa dito lang tayo. Bye, Miko TV Ninja. Thank you, Kasunog TV. Ang bilis naman ng Alfred. Ang bilis ng chat. Hello. Thank you. Salamat. Onika. Thank you, Toper. Thank you. Salamat. Bye, Migo TV Ninja Kasunog. Thank you. Salamat sa pag-stay. Ayan. Baka kayo ng bahay, type kasa lang guys para madikitan kayo dyan. Ayan. Wait lang. At Japet! Mag-isa ka lang, di ka umimik dyan. Ikaw ata ang mag-host dyan. Magbanyo si ate. Hello? Ayan, hagdan host. Wait lang, Sino si Bay Maygot ni TV Ninja? Ayan. Wait lang maingay Japet. Ayan, nandyan na, Bay Maygot Ninja TV. Maygot TV Ninja. Ayan. Dan sa premiere. Thank you, sis Annette. Thank you, sisi. Thank you. Ayan, baka gusto mo, sis Annette, umakyat. Mayroon akong dyan hagdan, sis Annette. Hello, welcome. Bye, Migo TV Ninja. Higalab, shout out. Ayan, thank you sa pag-akyat ha. Ayan. Saan ka ba? Nasaan ka ba? Welcome Team Andrians. Team Andrians. Kaya nga pala, familiar sa akin yung oo. Hello, Bay Migo. Thank you. Hello po, Sir Japin. Huwag nang mag-share. Ayan, sige sis Annette. Kayo dyan. Okay lang, saan ka sa sa Pilas? O nasaan kang bansa ngayon? Sa Pinas ka Sa ba? UAE, ma'am. Okay. Thank you sa pag-akyat, kapatid ha. Salamat. Ayan. Akyat ba si Welcome po. Ayan. Hindi ko lang alam, sisi. Ayan. Baka nasa work si Toper. Tugang. Ay, sis, Ayan. Sige, siguro kakantahan mo kami kaya umakyat ka. Hindi, tambay lang ako. Sasamahan mo lang ako? O sige, pwede naman. Pwede ka naman makinig ng aking mga pangit na awit. Ay, maganda yung awitin, kaya lang yung mumaawit, hindi maganda. Maganda ang boses. Okay, wala namang lahat naman ang kumakanta maganda. Ayan. Sige, siguro ready ka na? Ayan, by Migo Ninja. Kung mayroon ka ng dyan, nakasalang.
Sala na magpapano ako. Ano bang ano natin? Parang may nagbabounce na ano. Ay, may nagbabounce ba? Wait lang, ha? Wait lang. Merong Okay. Sige. Sorry. hello? Sige. Yun. Okay. Guys, may galag shout out sa 17 million people in the house. Yun, maraming salamat sa inyong pagtambay dito kay host. Ma'am Bicolana Espanyol. Manay na lang, tugang. Or tugang na lang. Kasi ano. Oy, Ano ba ang ano niyo dito, ma'am? Ano ba ang tema ng kanta ninyo, yung sintonado? Wala naman. Okay lang kahit ano. Hindi kasi pag sintonado, sok na sok ako dito. Ay, grabe naman. Maniwala ako. Lahat ng mga members, halos lahat ng sa team under Yans, magagaling kumanta. Kaya naniniwala ka. Sana sumali ka noon sa pa-contest ni Kuya RG noon. Kung kilala mo si Kuya RG. Kilala mo ba? Kasi ngayon lang ako ma'am, wala kasi kami pasok, na-cancel yung work namin. Kaya nagkataon na nakita ko sa group community. Binaba? Sino nagbaba? Si Maylin? Si Maylin ata. Hindi ko na, pero si Ma'am Maylin kasi ma'am, masipag magbaba ng mga link. Oo, yan? Pambansang moderator yan, kaya ganun. Ayan. Masipag yun si Ma'am Lynn, saka mabait yan. Shout out sa'yo, Ma'am Maylin. Sana'y nasa mabuti kang kalagayan dyan. Ayan. Nandyan kanina. Nandyan kanina si Tugang Katusunog. Umakyat din, kumanda ng 3. Kasi sir, kasunog na nakita ko nga sa thumbnail mo eh. Ready ka na siguro? Bigyan mo na kami ng magandang Magandang dito. Pwede naman yung nakakasakit. Parang oo. May pinagdaanan ka, ma'am? Ha? May pinagdaanan? Bakit ba mag-relate mo? Bakit pagkanta na may sakit, may may hugot, may mga pinagdadaanan? Grabe, may mga meaning talaga. Kaya minsan sasabihin ko, wala tong meaning. Wala nga na sasabihin natin tong kanta, no? Maganda lang kasi. Lalo yung mga, mga hugot song, maganda. Hindi, wala tayo. Lahat naman siguro may pinagdaanan. Diba? Pero move Sige on. nga, try natin. Try lang, ma'am, ha? Yun, bigyan shout out sa 16 million people in the house. Guys, maraming salamat. Ayun yung mga pabiti-biti dyan. Isang narawang iba, ating nasilayan ulit ang ating lupa. May babalik ko lamang panahon at ang oras. Hindi lang tungkot at pagsisisi ang tinaran. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako magbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na at tayo'y magkalayo? Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, at tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit bukas na sa itong yaman ng puso ko. Makulay na yung tunang buhay ko, mabalik ang ligayang lipas.
Salamat sa larawang pa. Chichay, Gitaways, may galang shout out sa inyo. Salamat sa pagbisita. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba iba na buhat? Tayo'y magkalayo. Kapit kamay, tayong dalawa, at ang ideyan na pamasaya, at ang pinay na pagmamahal, at kalarawan kahit tupas na, sa itong yaman ng puso ko, makulay na yung tunang buhay ko, mabalik ang ligayang ipas. Sa larawan pa. Yun. Salamat. Next na, ma'am. Next na. Sige, sige. Next ka na. Yun, pagpasensyahan guys. Ito yun lang na nakayanan. Yun, 18 million people in the house na yun. Maraming salamat. Guys, support naman sa mga nandyan. Hindi pa ninyo kadikit si Buy Me Good TV. Ayan. Pani Big Boss TV, thank you sa patamsak dyan, Tugang. Thank you. Welcome, welcome. Salamat. By me go, nakadikit na ako sa iyo. Muy bien. Ay, Yun, Sir Japit. Maraming salamat. Pabalikan Good job. kita. Good job, Japet. Thank you, thank you. Diyan sa padikit naman, Tugang. Pani Big Boss TV, welcome. Padikit dyan sa nakapin. Na ako magbaka, sabi ni Pani Big Boss. Thank you, Tugang Pani Big Boss TV. Ayan, balikan ka niyan. Maraming salamat. Pani Big Boss TV. Kanta ka na, Sir Japit. Song ka, ba? Nakamute ka, ma'am. Hindi, akala ko mag-next song ka. Sige nga, ako na lang muna. Mag-Nixon ba? Sige, Sige, ikaw na. ako muna. Sige. Natin to. Sigaw tayo, sigaw. Para may energy. Yun. Wait lang. Bakit nag-umpisa na to? Di pa naman nga nag-umpisa eh. Oo. Masyado kang advance. Baba mo lang para mabakabakas ako, sabi ni Japet. Ayan. Ayan, tita, yung mga mag-ngisda ka dyan habang pag may papasok, ha? Ayan, para makarami ka.
ka man sa iba, mawalang lipunan na itong puso ko, walang sumbat na maririnig. At ng luha ko aniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't balik na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Tumingin ka man sa iyo, pagtingin ko sa'yo, di kailangan mamahalin. Mumuhay paglingkuran kita, hindi naghahanap ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, mawalang lipunan na itong puso ko, walang sumbat na maririnig. At ng luha ko aniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't balik na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't balik na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? O bakit nga ba mahal kita? Ding, ganda pala ng boses mo, ma'am. Hindi. Ay. Gusto ko lang umanta. Ma-release yung stress ba? Sa pagkanta, doon i-release yung ano ko. Ayan, thank you. Thank you naman dyan. Ayan, Renalyn Liki, JVC, Tamsak, thank you. Tutikay, thank you. Ayan, Helena Dinlasa, thank you. Bye, Migo TV Ninja. Ay, si Sanet, thank you. Ayan, sige, si Sanet. Ayan. Mayroon dyan, hagdan, tugang. Ayan, mayroon dyan. Pasilip sa mga free, sabi ni host, pwede po ma-promote. Salamat. Sige. Ayan. Baba ka na. Hi, Ma'am Renalyn. Baba. Ayan.
Hello, sis Annette. SCV. Ako na- Ato na ba yan? Hindi ako sanay ng first time ko umakyat. May sound ako? Oo, mayroon. Mayroon. Hindi ko alam kung... Teka lang ha, baliktad yata yung aking camera. Baligtad data yung ano mo. Yung, Tutoy, paano ka? Paturo muna ako. Tutoy, paano ka? sige. I-off cam mo muna, sisi. Oo. Pindot mo tong Ayan, come and join. This coming December 19, 2020, 6:25 p.m. Pinas time. Part 2, Grand LS birthday giveaway worth 60K cash prizes. Ayan. Thank you, Gladys. Thank you, Gladys. Ayan, si Sis Annette. Naganda boses nito eh. At composer to, guys. Composer yan. Na magaling. Ayan, at kumanda. Oh, hello, Sisi. Ayan, wait lang. Meron na. Mayroon, Sisi. Ayan. Teka, hindi ko kayo kita. Ayan. Malakas ang Wala. yung Malakas ang echo. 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 Yung echo mo to. Ay, Ito. Okay na? okay na? Yeah, oo, okay na siya. Wala na echo. Ay, first time ko lang na may sound ako sa taas. Lagi. Pero nung Laging wala. first time mo ba yung kantahan doon sa live mo? Nagkaroon na nun, pero mga practice lang. Wala Ah, talagang oo. kumusta first time kung nag-on cam? Sabay ka nun. Oo, okay lang, Sisi. Kasi Saturday and Sunday lang day off ko talaga nung time na pumunta ako Oo. sa At saka, hindi ako, at saka na dito, 9:20 na ng gabi. Yeah, oo. Kasi, Gladys, Kampu, yun, may love shout out. Hello sa inyo, mga co-host. Yan. thank you, Sisi, ha, sa pag-akyat. Mag-off ka muna ako. Sige. Ayan. Gladys, thank you, Gladys. Ma'am Gladys, pakibaba ng bahay para mabalik. Gladys, nagsusupport ka rin naman. Mag-whitey-whitey ka na rin para ma-enjoy mo yan at madikitan ka dyan. Kung gusto mo ibaba mo ng bahay. Upload ka lang ng kung walang, yan? Nag-i-echo tayo, guys. Walang video, mag-upload ka lang kahit 3 to 5 minutes lang na video upload mo para may mapanood sa'yo. Ayan, upload ka lang. Type ka nga Kasa, tingnan natin kung anong bahay mo. Ano Para yan? kita, Gladys. Ayan. Mark, AC23, thank you. Mark, mega love shout out, AC23, Tamsak Danhos. Thank you sa patamsak dyan. Thank you sa pagpasok. Ayan. Nag-mute sila lahat, guys. Okay lang naka-cancel siguro yung na-cancel ko na yung kay sis Oo, na-cancel naman. Okay naman. Komodo ni Craft and Travel Stories. Travel Stories. Mega love shout out. Komodo ni Craft and Travel Stories. Ayan. Nagbaba ng bahay. May jacket siya. Ayan. Gladys, support lang po ako. Madami ko si work dito. Pero try ko din po pag may time po ako. Minsan lang po. Bibidyo lang po ako. Ayan. Saan ka ba Maraming ngayon? salamat, Ma'am Gladys. Saan ka Gladys? Thank you Tugang ha. Salamat Gladys talaga sa support. Ayan. Thank you. Pwede kang din para may subscriber din yung bahay mo. Para madikitan ka. Sayang yung pag-stay mo sa akin. Guwapa. Ayan. Riyadh po. Tambay-tambay lang host. Thank you Mark. Thank you. Salamat sa pagtambay sa lahat ng mga pumasok na bago, guys. Thank you. And sa patamsak naman si Japet. Pa-help naman kay Japet. Baka gusto niyang dikitan si Japet. Ayan. Baba ni Nightbot ang bahay. Ayan. Japet. Ayan, sige, muna. Ayan, magandang gabi sa inyo dyan, mga host.
Ayan, magandang gabi din. Mark, saan ka ba, Mark? Thank you, Mark, ha, sa pagpasok. Ayan. Okay na ba, sis, ano? Choca esos 5 para... Wait lang. Ay. Sa inyo ba, Japit yan? Maingay? Oo, ate. May anuhan? Yung, May birthdayhan? wala yung pamangkin ko lang May pamangkin ka. magkukulit. Okay lang. Ayan. Sige, Sis Annette. Sis Annette. Hello. Ay, baka gusto Ah, mong pagdahan. oo. Nag-ano ako ng isa siguro mga saglit lang ako kasi siyempre gabi na dito. Sige, Okay sige. lang. Hindi, walang echo. Hindi ma-echo. Sige nga. Okay Thank na. you, Sister Gladys. Ito. Kakanta ako para sa inyo. Huwag mo na i-close up. Maghe-hello ako. Yan, ito na lang. Malayo na lang. Teka. South Oh, Victoria. sorry. Wait lang. Okay, mag-off cam na lang ako. Kasi wala akong holder pa eh. Sige, sige. Okay lang. Okay lang. Ah. Hello sa inyong lahat. I've been alone with you inside my mind. And in my dreams I kissed your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much. I love you. To see the sunlight in your hair, and tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart. Oh, I haven't got a clue, but let me start by saying I love you. Megalo chat out sa lahat. Kung wala akong monitor sa baba. Hello po sa inyo lahat. Hello, Biglang Espanyol. Thank you sa pagpapakyan. At sa mga co-host, saka sa mga nasa baba. Hindi ko sila kita.
Is it me you're looking for? 'Cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, oh I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Thank you very much. Thank you, sis Annette SB. Ay, Ayan, teka lang. hello, Kuya IG. Kasi wala pa akong stand. Thank you, sis. Salamat talaga. Oo. Talaga. Thank you. Napanood kita. Thank you naman talaga. Salamat sa pagpunta. First time na pumunta. Guys, please support naman natin sis Annette SCB sa Tika Mona. Isang composer na kanta ni Tugang Al Sanchez. And I think si Yung diba? sana naman. Oo, siya ang nag-compose ng kanta ni Tugang Al Sanchez. Yung lyrics. Thank you, Sisi, ha. Salamat talaga. Sige. Ayan. Sana makapunta uli ako sa iyong live. Ayan. Hindi ko pa sure kung kailan. Kasi oo. Every Sunday ka ba? Saturday and Sunday, sis. And Thursday night dito. Madaling araw dyan sa Oo. Nakita ko lang kanina, suppose si Bicolana Espanyol. Sabi ko, makapunta na. Kaya naalala ko. Yan. Na-late na kasi nag-change yung oras. Dapat 6 p.m. Mas 7 na dyan. Kasi nag-atras kami ng isang oras gabi. Ay, madaling araw ngayon. Oo. Ayan. Minessage ko nga si Agnes. Sabi ko, try ko umakyat kay Bicolana. Nakita ko siya. Sabi ko, itetest ko ito kasi hindi pa ako nakakaakyat sa iba. Sa'yo lang na, yung may sound na ito. Palagi akong wala at laglag ako ng laglag. Basic English. Thank you. May galaw shoutout to nga basic. Okay lang ba sa baba ang sound ni Sis Annette, guys? Super? Hindi ko rin alam nga eh. Ano ba sa dating sa'yo? Kasi cellphone lang ako. No, para siyang basag sa akin ng konti lang naman. Yung siguro malakas. Parang ganun. Barang basag. Okay. Sa baba ba, okay lang ba? Pwede akong mag-promote Tugang Bicolana. Yes, Tugang Basic. Shopee, thank you, Shopee. Ayan. Okay lang yan sis pag akyat-akyat ka sa mga nagla-live na mga katropa mo para ma-check kung yung ba yun, yung settings. Kasi ako din hindi ako masyadong marunong itong akin. Kaya lang, hindi ko nga alam, yun nga yung gusto ko kasing ma-check. Yung bang, kung labas ng, ng audio ko. Okay ngayon. Hindi siya basag. May echo kanina. Inalis ko yung echo. Okay yung kumakanta ko, basag. Konti. Baka malakas yung volume ng instrument, di kaya. Baka. Pero ngayon okay siya. Okay, klaro yung salita mo. Okay. Naintindihan kita kanina kahit nagsasalita. Parang basag. Oo. Kasi kanina may echo, hindi ko naalis. Wow. Kumusta sa inyo? Ayan, Kuya IG, Tugang Kuya IG. Ayan si Sis Annette, yung kinanta na sana ni Tugang sana na lang, parang ganun. Sana naman. Sana naman. Siya yung compose na si Annette. Siya pala si Annette. Yung, ba yun? Yung niya ba? Di mo man ako. Mute lang ako. Nakaano pala. Yung bang, meron pa akong isang coming kay Emil Dalipe. Wow. Ay, kay Emil. Okay. Na siya almost done na siya Yun ay sabi niya ilalagay niya sa Spotify.
Wow. Yung ano yan, ang title niya ay Sa Piling Mo. Pero hindi pa niya inaano yun, i-premiere daw niya. Siguro ngayon November. Kukumpos pala paano kung halimbawa gusto kong magpakumpos ng isang kanta para kay Bicolano Espanyola? Ay, Kasi kung may kakanta, dapat ganon, di ba? Yung, alam mo, akala ko ikaw. Huwag ka nakakanta, Bicolana. kasi sila yung gumagawa ng yung background, di ba? Yung yung melody. Lyrics lang yun sa akin. Lyrics lang sa iyo. So, Yung binigay ko kay Emil, may konting melody yun, pero medyo binago niya. Pero yung chorus sa akin, yung kasi sabi ko naman sa kanila, kung hindi nyo type yung melody ko, okay lang. Sabi ganun. Oo, pero hindi every time nakakantahin yon, ikaw ang inaano nila. Kasi nga, Para Yan. makilala kita. may yung kaunahang kong ano ba yun, na composition ko, matagal na mga 11 years ago na. Ang nagawa naman, nag-record yung friend ko na nasa Ireland naman siya. Vocalist dati ng mga kapatid ko, ayun, yung kanina, pinremiere ko siya, yung magpaliwanag ka naman. Sige, puntahan ko. Ay, ang mamaya. Basic English, nadikitan ko yan kanina kasi nag-backplay talaga ako sa mo. Tapos nakita ko, binaba mo doon yung bahay ni Chad Borja. Alright, 30 million dollars, Miguel of shoutout. And it is CB. Shoutout sa'yo! Thank you! Hindi naman. Saglit lang. Break lang ako saglit dahil napalaw. Presenting from the land of promise, the land of Mindanao, Cagayan, the Oro City, Misamis Oriental, the new friend of Annette. Wow. Ang Kuya IG Thank you. pasaway pero sinusundan. Sino ba Kuya yan? IG. Tinatantanan ng madlang people, Kuya IG. Hello. DJ, wow, ang galing. Maganda. Hapon Europa. Saan ka ngayon, Annette? Sa Philippines. Maganda. Gabi Pilipino! Yes. Hindi na ako makapag-ingay. Maganda morning America, Canada. Sa ngalan ni host Bicolana Espanyola, this is your host Kuya G. Alright, back to the studio. Ganun lang ako, Annette, para galing ng DJ. para magawan mo agad ako ng composition. Kung ikaw bigla mo akong nakita ngayon, una mo akong nakita, ano ang ipamagat mo agad? Wala pang lyrics, title pa lang, anong ipamagat mo sa composition mo para sa akin? Hindi naman ako ganun ka, Di ganun na lang, dito, madaldal. Hindi. Wow, ang galing. Bicolana, chismosa. Hindi mahilig lang ako magsulat noon. Kaya lang hindi naman ako yung talagang Japit in love. Wow, ganon. Ganyan. Japet in love. Kaya ang saya ng kanyang mukha, lagi siyang nakangiti. First time na nakita si Saan Japet. kaya siya nakatanaw? First time na nakita ni Sis Annette si Japet, alam ni Sis Annette kung ano yung... Kasi manghuhula yan si Annette. Kilala ko to si Annette, kahit hindi pa niya ako kilala ko to, manghula to. Nahulaan niya yung puso mo, Japet. May na-inlove ka sa isang taong magaling kumanta, no? Magaling kumanta. Sa isang Taga taong saan dalaga. siya, si Japet? Davao. City of our president. Wow. Hello, how are you? Meron siyang Kanina pa ako nanonood sa inyo. Hindi lang ako nagko-comment. Patay tayo dyan.
Banay na yun. Ay, taday tayo. Ayan na, oo. Kaya Guys, sabi pakidikit po guys sa si Ate Annette, nakapin Maganda po po, sa taas at saka may binaba si A Basic English guys, si Chad Burha. Malit pang bahay niya. Si Chad Burha ba yung kumanta ng Ikaw lang ang tanging hinamahal ko, wag makinig kay Japit. Ganyan. Oh, lunch break, may Gamgilab shout out lunch break. Actually, paalis ako ngayon mga kapatid, naiwan lang yung cellphone ko kaya bumalik ako sa bahay. Tapos narinig ko na sinabi ni Bicolana na ito yung nag-compose ng ito yung nag-compose ng yung kinanta ni Al Al. Sanchez. Oo. Kaya umakit agad ako. Akyat ka Basic para samahan mo si Bicolana Espanyola sa taas. Kung free ka lang, ako ay bababa muna muli kasi mayroon akong appointment 3 o'clock dito. Mag-unahan kami sa parking. So 4:30 pa ako babalik tugang. Pag nakita kitang nandyan pa rin ay akyat ako. Wala na siguro tugang kasi may lakad Oo, ka. kasi, oo. Sige. So sige, baka mag-live ako mamaya mga kapatid. Pero mag-end ka lang anytime tugang para Pagbalik maka- ko na magano. Kasi para Mas yung kuya mga ay- nagpunta sa iyo hindi pupunta sa akin. mainis. So Anet, kahit hindi ako magaling Anet, kantahan ko muna ikaw ha. Kasi ikaw ang nakita Okay. ikaw ang nakita kong bituin. Bituin. Ay no. Bituin. Ina ng bituin, buwan. Ikaw yung nakita kong buwan na sobrang liwanag sa gabing madilim. Parang yan yung kanta ko kay Emil Dalipe Naku, ganyan. Ganun ba? Narinig mo na ikaw lang, Anet. Ikaw lamang. narinig mo na yata yung kanta ko kay kay Emil Dalipe. Meron siyang kadiliman na yung may nagniningning na bituin. Yan. Ay, naku. So, ikaw lang yun, Anet. Ikaw lang. Wala nang iba. Ladies and Wala gentlemen, Okay, take Ikaw it lang. away. isang kanta lang Amazing ha. Mami Helena, thank you. Ikaw lang ang pag-ibig sa buhay ko. Ngunit bakit ba naman ganyan? Walang tiwala sa akin. Mahal naman kita. Tunay ito aking sinta. Hindi ko kupas kailan pa man. Kahit itanong mo kay Anet, mahal kitang talaga. Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko, ikaw lang ang panaginip ko. At pag ako'y gising na, si Anet pa rin ang nasa isip. Kahit hindi mo ko kapili, asahan mong sa iyo pa rin. Ang pusong ito'y sa iyo inangkin. Kantahan ko ang ating nag-iisang composer. Pure talent na nandito sa taas, mga kaibigan. Karangalan naming makilala ka, ma-meet ka, makausap ka. Sana mayakap ka rin. Wala nang iba, sana ay maniwala ka, Anet. Tunay ito aking sinta. Hindi ko kupas kailan pa man. Kahit itanong mo kay ABC, mahal kita talaga. Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko, kayo lang ang napanaginip ko. At nang ako'y gising na, whitey pa rin ang nasa isip. Kahit hindi mo ko kapili, asahan mong sa iyo pa rin. Amazing Mom, ang pusong ito'y please, angkinin nyo na.
Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko, kayo lang ang panaginip ko. At nang ako'y gising na, LS pa rin ang nasa isip. Kahit hindi mo ko kapili, asahan mong sa iyo pa rin. Ang pusong ito'y sa iyo inangkin. Ang nag-iisang kuya, kuyang pasaway, pero pinapalo. So yan lang po, Anet, ang aking pasaway lang. Pero Wow, ang galing hinahanap-hanap. naman. Ang ganda naman ng boses mo, Hindi, kunti pa lang yun. Oh. Kasi ayoko Hindi mo pa ilabas pinakita lahat yung inuunti-unti mo kami, ha. Oo, unti-unti lang para balik-balikan. Oh, kasi pag ibuhos mo lahat, wala na. Ayun lang palang makaya niya. Magaling siya pero hanap naman ako ng iba. Tapos yung marinig mo naman next time, iba na naman Pinarinig sa na sa'yo, sis Annette ni Tugang Kuya RG. Tugang is kapatid, sis. Para kumpusan mo siya ng kanta na naaayon sa kanyang katauhan, kagwapuhan. Naayon sa batas. Si Kuya IG. Apo, oo, sis. Ayan. Kasi siyempre, dapat kasi alam ko kung ano yung gusto niyang i-content. Ang gusto ko, Halimbawa. ikaw ang nakakagusto sa kuan. Ang title ay ikaw, ganon. Pwede. Kasi siyempre kailangan siyempre kailangan pag-isipan sa dami-dami na kung anong gusto mo, kung gusto mo yung ikaw, pwede mag-isip ng ganong di ba? No Yan. pressure, Ate Annette. Ikaw ang nagpatibok ng puso ko. Sa unang pagkikita. Joke lang. Wala lang. Kulit lang yun. First time mo bang makita sis Annette si Kuya IG? First time? Oo, lahat kayo first time. Ikaw nakita ko lang doon sa video mo. Nakikita ko para yung pangalan niya, Kuya IG. Parang nakikita ko yun kay Karen ba? Kay Karen Gumina man, Stalker yan si Karen. Pero hindi akong in-stalk niya. Hindi. Oo. Nakakita ko na yung familiar yung pangalan niya. Hindi ko nga alam kung nandito sa baba si Agnes. Kasi minessage ko siya. Kilala mo din yan, si Agnes Togashi. Oo, si Agnes. Kapatid ba kayo, Agnes? Ha? Kapatid kayo, hindi? Hindi. Magkakilala lang kami. Yung kasama siya yung umakyat sa akin doon nung Friday, 'di ba, Bicolana. Oo. Magkasama kami sa Kantahan. Maliit Kaya- pa pala yung bahay mo, Annette. Ay, 400 oo, pa kasi pa. wala pa akong 3 months na ako'y Enjoy lang, Annette, ha? Enjoy. Huwag Huwag go. kang magmadali. B11. The more kang magala, the more mo makilala ang isa't isa. At ito ang tandaan mo kahit ako ay ilagay natin Aalis na. Hindi. Oo, aalis na. Pag dito ka, makikinig ka lang sa amin, huwag kang magbakas. Makilala mo unti-unti kung sino si Bicolana. Kasi dito, hindi ko sinabi doon sa bahay ko. So ako ay alis na. Mag-usap mo na kayo dyan, ha? Sis, papunta sa kanya. Dito, papunta sa kanya. At sa kanya, papunta dito sa bahay ko. Ganun lang. Oo. At saka sis, thank you talaga. Hindi ka naman magkakamali kung dito ka naman sa amin or sa grupo namin pupunta. Ay, huwag kang mag-recruit. Baka sabihin ko na may rate ka. Hindi. Hindi ako first time ako umaakyat doon kay Oliver, pero wala akong gantong sound, hindi ako nakakakanta.
Mm. Kasi bago pa lang tong gadget ko. Noon nga, kaya ako nag-practice noon. Oo. Tuturuan ka namin. Practice ko lang yan, Bicolana. Yung ano, nung nakita mo ako, nagpa-practice lang ako noon. Kung hindi ako nasa trabaho, akyatan talaga kita nun, sis. Kasi Tingnan mo. Oo. Tingnan mo. Unti-unti mo Pero makilala si ikaw, Bicolana. ay, yung pangalan mo ay lagi kong nakikita, yung Bicolana Espanyola. Nasabi ko pa nga, Bicolana Express. Kasi gawa nung Bicol Express. Maanghang ako, sis. Ayun na. Hello, Maanghang magsalita, kaya wag mo nang puntahan. Ngayon lang. Ako'y bababa mga kapatid. Pasensya na kasi malalayo pa. Ha? Pasensya na. Oo, See you sige. around. Kung Ingat, nandiyan kayo, ingat. mamaya ay pupunta ako or kung wala na, hindi ko alam kasi baka mapagod ako mamaya. So hanggang dito lang po kita-kit sa mga LS nyo. Tuloy mo lang yung pagka-in-love pero kailangan mo ring intindihin na kailangan mo ring masaktan. Doon tayo titibay ang ating puso. Kung hindi siya, baka meron pang marami. Oo. Kung pang 10 pa, kailangan mong damihan yung fail para abot ng 10. Hindi pwedeng tatalon ka sa 10. Tapos after sa 10, masayo, pero ma-fail. Okay? So, isa. No, serious sa YouTube. Kailangan open-minded, Kuya IG. Bye-bye! Hi, everyone! Ang kulit Bye. ko IG. Alam mo, siguro nakita na wala na naman akong kabuhay-buhay. Parang walang umakyat si Kuya IG. Ayan. Kaso nag-late ka na Kuya IG. Kasa Edsmondia. Thank you. Guys, pa-support naman kay Sis Annette SCB. Ano ang meaning ng SCB, sis? Ano, Channel mo. Sweet Company Band. Pangalan ng banda ko noon. Kasi banda ako Drummer ako. Wow! Female band. Female band kami. Ay, astig talaga. Astig talaga si ate. Ano, pero matagal na. May instrument ka dyan sa bahay mo. Dati meron. Pero, ang tagal na kasi yun. Matagal na. 25 years na akong stop sa pagbabanda. Wow. Kasama mo si Kuya Ams sa banda, hindi naman? Ay, hindi. Si Ams, ang Nila. kasama niya, yung mga kuya ko. Dito sila nagpa-practice dati sa amin. Dahil may instrument kami dati. Talaga kayo, sis? Magkakilala talaga kayo personal? Oo. Ay, yun ay parang family friend na namin. Ngayong pandemic siya yung namin, runner namin, pambili ng gamot, pambili ng ganon. Kati Mayo dyan. Ewan ko, hilingan dyan sa drawer. Ganun ba yun, sis? Oo, dito na malapit lang. Barkada talaga sila ng mga kuya ko. Bata pa yun, kilala ko na kasi. Magkakakilala na kami. Mga parang family na yun. Tsaka si Topper, taga dito din siya sa may amin. Malapit lang. Kilala din kayo? Isang village kami. Oo. Kaya magkakakilala kami. Galing naman. Kaya ay kay Mylene Angelo 18 kasi, kami host ni Tugang Kuya IG nung Monday. Tapos kinanta ni Tugang Al yung kanta mo, ay yung ginawa mo kanta. Tapos binaba niya ni Tuper. Pinuntahan ko yung binaba niya. Kasi nga, dami nilang umakyat, mga teka muna, members doon. Mga teka muna sila. May binaba siyang bahay, kaya kita dinikita. Sabi ko si Topper yung ba yung sinasabi mo sa akin noon na binaba mo yung bahay ko? Oo, okay. Bahay mo. Tapos ay ako naman host. Tapos marami sila nagkakantahan. Ikot-ikot kami walang Kuya IG. Ang host naman kami nagkanta. Sila lang ng mga teka mo. Binaba niya yung bahay mo, kaya napuntahan kita. Kasi, okay. Thank you. Oo. Kasi nga sabi, ikaw yung gumawa ng kanta na yun na maganda nga yung kanta. Si Topper nagko-compose din kasi May usapan nga kami ni Topper na every Monday daw, parang kami, may chika-chika kami. Ewan ko sa kanya kung hindi pa natutuloy Kasi nga wala nga ako laging gadget. Pero siguro matutuloy na ngayon. Wow. Kaya ako'y umakyat din sabi ko, try ko nga ito na ako'y pag-umakyat. Okay naman. Okay naman siya. Cellphone. Cellphone ang gamit mo? Cellphone lang kasi.
Kasi hindi naman talaga ako reading mag-vlog, hindi ako mag-ano, ako kasi Paano ka na-encourage na mag-vlog? Paano ka na ako'y talagang nanonood lang. Dun sa kabilang community kay Oliver Amaran, kilala mo yun? hindi ko Si hindi hindi ko ka pa pinupuntahan. ano, yan. Nung ano, yun, dun sa kanila, lagi din ako nandun sa kanila, talagang oras din yung kung anong oras sila nag-ano, dun ako nakababad ako sa kanila, nanonood ako. Sabi nila, "Tita, ba't di ka mag-vlog? Mag-ano ka na rin lang, total lagi ka naman nandito sa YT." Sa YT, oo. Sabi ko, kasi ako kasi may alagang papa. Kaya Mm. sabi ko, baka hindi kaya ng time ko. Mm. Yun. Ah, Ayan, nag-loading na. Ay, ayan, Madam Press. Aba, si Madam Press. Oh. Juan. Hello. Kumakain si sis. Thank you sa pag-akyat sis. Ayan. Sabi ko, naku, ang saya naman dito kay ano, kasi nanonood lang ako, di ako na-comment pa. Nung ano, sabi ko, ay, maka-comment nga dito. Pero ako'y nagtamsak na. Okay. Salamat sis ha. Ayan. Mas Kasi kahapon, kung nakapunta ka kahapon, mas maraming makadikit sana sa'yo. Maraming tao kahapon. Ayan. Oo, thank Marami you. ngayon. Tapos may mga activity ngayon kasi Halloween party, Halloween live stream. Ako yung simple lang naman kasi maya-maya may lakad Ano kami na rin? family na Oo. kasi may time. Pinanood ko yung video mo nun yung ano, nag-comment ako doon, di ba? Nagda-dive? Sabi ko, ay, nakakatuwa pala naman to si Bicolana Espanyola. Di talagang tinapos ko yung pinanood ko yung video mo. Nakakatuwa pala din. Ayan. Okay lang naman sis pagpunta mo dito, i-promote natin yung Ang advice ko, akyat-akyat ka, marunong ka naman kumanta. Tapos hindi, kantahan mo lang silang dalawa kung yung mga nagdumikit sa'yo, halimbawa may kantahan. Kasi yung live stream. ko, pwede rin umakyat. Oo. Okay. Yung iba kasing live stream, hindi naman kantahan. Lapagan. Oo. Pero yung iba, minsan may kantahan. Mayroon naman na ipin yung Talaga pag may kantahan. Oo, ipin yung Masaya, oo. Sa LS ko, hindi ko makanta yung host. Wala din. Kaya lang, na-block yung LS ko. Sabi gano'n. Bakit? Ano nangyari? May na CPR. Pero okay lang. CPR man sis, mamute naman sis. Mamute naman. Kaya nga, kasi syempre yung first time ko, di ba? Tapos na-block agad. Syempre, medyo nakakaano, di ba? Na hindi ako sanay yung ganon. Mayroon aalalay sa'yo sis, kasi pag dispute na, pag mahaba kasi hindi mo kailangan i-dispute, hayaan mo na lang. Kasi, parang may strike ka doon pag dispute mo. Magkaroon ng problema. Hayaan mo lang, pag dispute makita mo, pero pag mute, tapos stream song, pwede yon. Oh. Hindi ko nga alam kasi basta nakalagay dumating sa akin sa Gmail ko block. Mayroon song. May nag-claim. Oo, mayroong kanta na parang na hindi pwede doon sa lugar na yon, parang ganun. Block yung stream na yon or yung channel mo? Hindi, yung LS ko nawala siya sa YouTube. Inalis nila, binlock nila. Mayroon palang ganun. Hindi ko na-experience yun. Meron ako, nakita ko na lang sa email. Hindi ko na-experience yung ganun. Minsan may mga visitor ako na kakanta din na parang hindi ko na naasikaso agad. Hindi ko na mute. Ayun. Kaya na-delete nila. Pero sige lang sis, pero sabi nila CPR lang yan, hindi yan masama daw yung strike. Sabi ko, okay lang. Okay lang naman. Dinilit lang nila sa channel mo na wala na nabawas lang yung WH mo sana. Pero okay lang yun. Okay lang yun. Basta sabi nga nila mag-enjoy ka lang. Oo talagang nag-enjoy naman talaga Kasi talagang maganda dito, dahil marami kang namimit na maraming kaibigan. Katulad ni Japet. Hello. Japet Ninyo TV. Si Japet. Si Japet,
Nag-i-echo sis, mayroon na no ata. Yung nag-start na ikaw. Oo. May nag-start. naman ako. Ah, Naka-off ang echo ko din. okay lang. Sige, salita kayo. Ate, Nandito Okay ako na. ngayon sa sa channel ni Sis Annette, SCB. Pinanonood ko yung kanyang magpaliwanag ka Nakabag- naman original composition. nakabakas Yeah. na ako. Pero naka-mute ako, hindi ko marinig. Next time ko na lang Ayun. papakinggan ulit. Piniplay ko lang para makadikit ako. Okay, thank you. Nakadikit na din ako. Ayan. Ayun. Japet, thank you, Yan si Japet. Japet, active yan. Thank you, Japet. Thank you sa inyo. Thank you, host. Di ko lalo sa pagpapaakyat mo sa akin. Walang ano man, sis. Mayroong binaba si Tuper. Oliver Amaran. Hindi ko siguro to. Oliver Amaral. Hindi ko nga. 14,000 ang bahay niya. Si Oliver Amaran. Yan yung, din ako nagsimula dati kasi na kay Al Sanchez lang ako. Di ba, medyo naglaylo siya sa YT. Wala akong mapuntahan. May nagsabi sa akin, si Emily Liwan. Sabi niya, kilala mo si Emily Liwan, di ba? Si Emily. Sabi niya sa akin, pasyal ka doon kasi masaya yon. Alam niya kasi na mahilig ako sa masayang Pumunta ako doon, nag-enjoy ako doon. Doon dumami yung kakilala ko. Tapos na-encourage nila ako na mag-vlog. Pero may composition na ako noon. March, yung composition ko March pa yun eh. Oo. Pero yung mga ginagawa mong composition ng mga kanta, marami kang binigyan or pinakanta, ganun? Apat pa lang naman actually. Apat pa lang. Kasi binigyan ko si Jay Cabal. Meron na siya. Inano na yan yung na niya, yung kay Jay Cabal. Ang title, siya nagbigay ng title, yung Tamang Panahon. Tapos kay Emil Dalipe, for release pa siya ngayong November sa Piling Mo. Bigyan ka ba nila ng credit sa pag-compose? Wala naman kasi hindi naman siya yun sa mga ewan ko kung pag yan sa Spotify na, di ba? May sa kanila. Yun nga lang mga picture, pag picture nila gusto nila may credit, pag picture nila may mga diba? Yung din yun. natutuwa lang ako kasi yung sana naman at nung March may 3,100 plus na views na siya eh. Yun mas makakatuwa naman. Yun. Masaya na ako na nagana. Sa YouTube. Sa credits nila na compose yung mga ganun. Malaki, hindi na yun sa monetize, hindi na yan sa pera, pero yung pangalan lang ba? Credits lang ba? Diba? Wala naman kami pinag-usapan tungkol doon eh. Basta ako kasi yung nagpresenta kay Al Sanchez na sabi ko, Nakanta. di ba para ba yung aking composition marinig ko kasi marunong ako mag-compose. Hindi ko naman malagyan ng melody, Para ma-encourage ka lang na gawa na lang ulit. Tapos pag siyempre, parang alam mong ka na sa sinulat mo, di kailangan may credits ka na. Oo, yun lang. Basta nakakatuwa, masaya. Kasi nakilala ko rin nga nung kinanta ni Tugang Al yung kanta. Ay, credits na rin. Maganda naman. Nagandahan ba naman kayo? Sabay ganun. Sinabi nila na sino yun. Kasi 2 times ko nang narinig sis, kinanta niya na sa live ko. Noong may concert for a cause ang channel ko Sinabi nila. Sinabi niya. Yun. Eh, Kahit wala ako, kinakanta niya. Oo. Tapos sinabi niya na compose ni ganito. Kasi narinig ko na yun eh. Narinig ko na. Pangalawa, nung isang... Anong nilagay niya? Yung YouTube channel or original na pangalan niya? Sa YouTube lang siya nakalagay. Pero nakalagay pangalan ko doon. Yung ako yung naglagay ng lyrics by at pangalan ko Athena Mendoza. Yan. Tapos siya yung melody and performed by Al Sanchez. Ganda sis.
Eh, as Ang ganda ng ano. Tsaka yung meaning niya nakakatuwa. Maraming nakaka-relate. Ano ko nga, mamaya pa ilan taon na yun? Ilan taon na? Alin? Alin? Ilan taon nang na-compose yun or nalabas na? Nung March lang. Nito lang March. Yan, ito lang March. Yun. Ano, magpaliwanag ka naman. 51 views na siya eh. Matagal na yan. Yan ay may 11 to 12 years na noon pa yan. At ang gumawa niyan ay yung friend ko na nasa Ireland. Kasi banda siya, naggagawa-gawa din siya ng music. Hindi ko pa siyempre kilala si Al Sanchez noon. Sabi ko sa kanya, friend, ako yung merong composition ditong ano. Pero yung melody niyan akin. Sinend ko sa kanya through guitar. Sabi ko, eto yung kanta ko. Ano naman, kantahin mo, i-post mo naman sa FB. Sabi ko gano'n. Yun. Nilagyan niya yun ng, may copyright yun eh. Oo. Yun. Kaya basta natutuwa lang ako, masaya. Hindi ko akalain. Na unti-unti, gano'n naman Kaya talaga. nag-comment ako, tapos Anong pangalan mo, Madam Press Madam talaga? President. Ay, nakita ko na yung pangalan mo para sa ibang din, Madam Press. Ayan. Nakita. Ano lang sis, ikot ka lang. Pagka, di ba pag nag-open ka ng multi mo, may makikita mo kung sino yung naka-LS. Shoutout ka lang doon. Ayan, para dumami ang banana mo. Pasok. Thank you. Thank you sa inyo. Ganun Oo. lang. Enjoy lang. No pressure. Oh, thank you talaga. Ako'y late na. Yes, 10 na. Thank you, Salamat sis. Magpapainom na rin ako ng gamot sa Thank papa. you sa pag-akyat. Thank you. Thank you, Madam Press and Japet at kay Kuya RG. Thank you sa lahat sa mga baba. Hindi ko sila nakikita. Wala akong gamit. Okay lang, sis. Thank you, sis. Okay Thank you lang. ha. Sige, God bless you all. Thank you. Bye. Thank you. Bye, Sisi. Thank you. Ingat. Ay, Ayan. kala ko aalis na rin ako. Bakit Nagbabayaran. aalis ka? Ano pa ako? Nauwi ko lang. Ha? Nauwi ko lang. Galing ako sa Philippine Store, kaya meron akong inuwi na Mag-mute ka lang dyan. Diyan ka lang sa taas. Ingat, Panet. Toper. Thank you, Toper. Dinikitan ko na from... Hi. Ayan, yung hindi na Madami dito, hindi ko pa nadidikitan, mga bago. Magdidikit ako ngayon, may time ako. sige, sis. Kahapon, mas maraming bago, sis. Nasaan ba ako kahapon? Nasa labas din ako. Pagka ganyan, nasa labas ako. Thank you, Toper. Salamat. Sige. Ayan si Toper, from UK din yan. Mga kanta-kanta. Kasi yung oras din nila dito, every Monday ata yung yung live niya. Meron ako bukas Monday 10 p.m. meron akong premiere. Tapos, sige, baba natin. Gusto ko mag-LS Wednesdays, pero hindi ko naman nagagawa minsan. Ay, ako baga, pinipilit ko makapag-live kahit kaunti kay RTTV. Dahil, wala kumakante. Pag uwi ko na pagod na, next week na lang, bukas na lang. Ako din, pagod din, sis, kaya lang, okay lang. Kaya naman. Alam mo naman yung trabaho natin. Ayan, Maylin, kumusta ka na, Maylin? Okay lang, Maylin. Ate Premiere. Maylin, akit ka na. Si Maylin hindi ko doon umakyat. Hindi siya makaakyat ngayon. Yan pa, pag hindi yan, pag okay yan, akyat yan. Alam mo naman yan. Siguro akyat na yan, pero hindi makaakyat. Amazing, Mami. Sige lang, okay lang, Tugang, malapit na rin ako. 55 minutes na lang kasi malakad kami. Putok ako ng abo. Ano yun? Ubo. Inuubo. Wala. Putok-putok ang ubo. Thank you, Tugang, amazing. Magpahinga ka kasi siguro, napasma. Parang pasma. Ano kasi, winter na ba dyan sa inyo? Dito Papunta na. Jewels of Gina, BG lang ako. Sis Annette, thank you Sis Annette. Jewels of Gina, hello Sisi. May galaw shout out. Thank you. Daming bago. Ayan. May isda ako, daming bago. Ayan, nakahabol, papalapit na yata. Patapos na host. Ayan. Oo, sis. Ayan, okay lang. Walang problema. At
Pwede ka dyan mangisda. Pakilablab naman nasa nakapin, guys. Sis Jewels of Gina. Ay, may Palablab request, naman. oh. May request si, Patusok sa premium 40 minutes from now. Ayan, sabi Huwag ka niya. na muna mag-video sa mga muna kami saglit. Si Nightbot pa na. Ayan. Tamsak. Pampito. Tamsak. Jewels of Gina. Thank you. Salamat. Tamsak na. Basic, kindly connect daw rin dyan ang singunais ko. Narito ang puso ko. Gel Vera, sabi ni Basic. Guys, pa-support naman. Salamat po. Sa lamig nga po yata ito. At nawala na po ang... Okay. Okay, Tugang. Pahinga ka. Magano ka, inom ka ng ng mga yung maligamgam or may luya, may limon, ganyan. Magsuob ka kaya. Oo. Mas maano yung suob. Para mapawisan ka ba? Lumabas yung mga Ang sa akin, yung ubo ko lagi, yung Makati lalamunan ko, magmumug ako ng maligamgam na tubig na may asin. Yun ang yun. Yun the best yun na gawin. Kasi pag madalas din ako niyan, masakit, Makati lalamunan ko sa gabi, ang ng ubo ko. Babangon talaga ako, magmumug ako ng may asin. Yan problema ko din ate. Oo, magmumug ka ng magligamgam na tubig na may asin. Oo. Sige, Tugang. Ang iniinom ko ngayon maaligam-gam. Oo, maligamgam, huwag malamig. Maligam-gam dapat. Malamig. Ako ayoko ng malamig. Nagmalamig lang ako pag summer, pero pag winter hindi. Juice. Pagka minsan gusto mo ng juice, ayan, malamig. Pero hindi rin masyadong ma-ice ako. Konting malamig, okay na ako. Palablab yan din guys sa nakapin guys and sa may binababa ni Tugang Basic English guys. Ayan. Gladys Ocampo, may galaw shoutout Sisi. Salamat sa pagdala mo dito kay Manay. Thank you. Salamat. Kahit walang channel yan, salamat sa support. Balikan ko kaya bukas ha, sabi ni Tugang. Okay lang, Sis Anet. Ayan. Okay lang, Ate Anet. Ayan. Ano yan? Ayan. Hello, mega love shoutout. Welcome back. 400 plus na yung niya. 400 plus na yung kanyang channel. Connie! Ano yan? Halloween? Akala ko naka-helmet. Okay. Hello. Bakit ginanyan niya yung mukha mo? Sis Annette, thank you. Salamat sa pagpunta talaga. Nice meeting you. Ayan. Sino gumagawa sa'yo, Ate Connie? Ano sabi niya? Ako na lang yung mukha ko. Ano sabi niya? Ano sabi ni Japet? Sinong gumawa man? Sinong gumawa? Bubugbugin natin. Bugbugin natin Japet kung sinong gumawa na sa mukha ni Tugang Connie. Gagandahin natin. Yung helmet, laro ba yun? Football ba yun? Yung may ganun? OMG. Hello, Bensi. Hi, Bensi. Akit na. At nanghirap. Ay, nandito pala. At nanghirap daw. Uy, marunong na ako niyang kumanta. Kinanta ko kanina. Wala ka man na basic. Hindi ko yun. I-replay mo tong Kasi yung live ko, Basic English, kinanta ko yung At Nanghirap para sa'yo kanina. Sinout out kita, kaya lang wala ka. Saan ka ba Nakanta na pala eh. Nakanta na ba siya? Kinanta ko kanina, sabi ko para kay Basic to. Sige, kantahin mo. Kantahin mo daw uli. Oo, dinedicate ko sa'yo yung kinanta. Anong ipakita ko, Bensi? Yung makeup ko? Ano lang naman. Hindi naman masyadong konting makeup lang. Kuya, basic, agit ka na. Uy, Bensi. kantahin mo daw uli, Tugang Connie. Tapos, pakita mo yung face mo dyan. Ayan. Madam Grace. Oo, para yung reaction mo dyan. Ganda-ganda naman. Basic, maganda ba si Tugang Connie? Tingnan mo,
Ano ba yan pinagagawa? Ano ba yan? Uling? Hayaan mo na! Sige ka, magtakip ako ngayon. Sige ka, magtakip talaga ako. Ano, yung makeup Halloween party, sabi. Yung makeup Halloween. Eh, sige, kanta ka na, tugang ko yung request Ano ni, bang kantahin ko? yung at nanghirap nga, at nanghirap. Diyos ko, wala pang warm up yan na kaagad. Ito talaga si Abasik eh. Hirap talaga. Pahirapan. Oo, lagi ako mahirapan. May gusto nga ako ngayon, hot seat. May hot seat siya. Sis Annette, pinanood ko yung upload mo na magpaliwanag ka na. Pero hindi ko napakinggan, uulitin ko na lang para may views. Jeneline Mercado yan, si Connie. Sana all. Jeneline Mercado ka daw. Ikaw nga, basic ha. Ayan. Japit ninyo. Cover speech. Diyos ko, wala pang warm up. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman
Guys? Ate, Ay, yan na, wala babae. pang warm up yan sa lagay na yan. Ate, Wala pa nga! Una kong kanta! Wala pang warm up yan. Paano na lang kung may warm up? Anong sabi niya, basic? Anong sabi niya? Sabi niya, Naghugot na naman yan. binabalik kong at ang hirap, wag lang umasa taong iba. Ang pinapangarap, basic. ate, Sige. Oo, good din pala ito sa ako. basic ha. Baba ka na. Sige, Japet. Thank you, Japet. Thank you, Go. thank you. Antok na si Japet. Naghihikab na si Japet. Pati ako naghihikab na. Thank you, Japet. Salamat sa lahat. Thank you, Good Japet. Good night. Ingat ka dyan, Japet. Ayan. Sige, Happy, good happy. night, Japet. Happy lang, Japet, sa YT, ha. Huwag seryoso. Oo, ha? yun. Okay. Ayan. Daghan salamat, Japet. Salamat. Daghan salamat. Okay, salamat. O, di ba? Marunong na ako magbisaya. Ayan. Ano ba yon? Oy, Casey Vlogs, thank you. Tamsak na dyan sa yung premiere. Ayan. Anong oras ba yung activity ninyo to, gang? Connie? Thank you, Nag-start Jo. na. Ay, nag-start na? Sa Acer? Binaba nga yun ni Mote Crib. Saan ko ba yung nakita? Binaba Dito, niya. kanina. Binaba na. Hindi, ano niya yun? Live niya yun? Hindi yun. Doon ba sa channel niya? Mag-ano? Hindi. Sa Kanina. Asus mismo. Sa Acers. Oh, kaya nga, Acers yung nakita kong ano. Ang bilog dito. Di ba yung una niyang binaba? Yun. Ay, hindi ko napansin. Bilog na orange dito. Basic English, dandikit na dyan sa sa binaba mo kay Chad. Nagwa-YT, 100 plus pa lang ang bahay niya. Sino? Si Casey Vlogs? Hindi, si Jad Borja. Ayan, Jad singit Borja? man. Chad Borja kanina sa live niya. Pumunta. Oh? Oo. Binaba niya yung bahay. O sige, kanta ako muna. Habang malapit na rin tayo matapos kasi mag-prepare ko at saka yung mga anak ko hindi pa siguro nakabihis pagdating ni Bob. May lakad kami. Sis, Madam Press, mag-live ka para may i-open ko lang yung computer. Ito na? Mamaya, pag-end ko, pwede kang para matambayan ng ibang mga tugang. Diba? Oo. Tutok na rin ako. Anong oras na dyan? Anong oras na? Anong oras na? Sa Wednesday ako mag-SS. Sige. Ako ngayon. Okay. Iba si Kuya umiyak na Sabi niya, pag sinipag siya, kasi pagbalik niya, naka-end na ako eh. Hindi na ako naka-live. Kasi, kasi nag-adjust kami ng oras. Dapat, alas 11 dito sa amin, 6 p.m. Pinas time ako. Ang aga-aga, late ako nagbangon. Kasi nga sabi ko, sarap maghiga-higa. Okay lang ako. Tsaka late din natulog kagabi. Kasi may inakyatan ako kagabi. Kaya, late na nakatulog. Sa Wednesday ako pag Sige. Bali. Sige na, kanta ka na. Sige. Wait lang. Ay. Malapit na rin tong matapos. Chay, bakit gising Chay? Ayoko ng oras namin na Ayun. Wait lang. Ay na ba? Ay, nakamute.
Yes. Thank you, Raymond Polikit. Hello, mega love shout out. Mega love shout out kay Raymond Polikit. No matter what they tell you. Basahin nyo, may i-send ako ng ano sa private, guys. Private, okay. Oo. Sige. Wag nyong wag nyong i-shout out. Okay, no problems. Madam Pres, kakanta ka? Hindi, magchismisan na lang tayo. Sige. Kunti na lang tutugang, malapit na ako. 4 o'clock kasi makaprepare ako pa. Okay. Nakabiyo naman ako doon sa kabila eh. Okay, tugang. Gets nyo? Wait. Okay. Mamaya siguro. Sige, kahit mamaya, Madam Pres, bago ka Thank you, sige. thank you. No problems. Mamaya, guwapa. Sige, tugang. Thank you, tugang. Raymond, thank you. Chichay, thank you. Malapit na rin kaming magdaldalan na. Oy, BMC, akit ka na, BMC. Si BMC kagabi. Oras na din yun. Kanta na, madam. Oh, kanta ka daw, Madam Pres. Anong oras kayo natapos kagabi, guwapa? Naidlip na ako yun. 5 hours kami, almost mahigit. Talaga? Mula nung bumaba ako? Oo. Kung hindi pa inano si Jamming nung asawa. Hindi pa ako kasi antok na talaga ako kaya bumaba. Nauna po ba si BMC, umakit pa si Marisha, tapos kami dalawa ni Jamming. Kayong dalawang naiwan si Jamming? Oo. Tapos nung inano siya ng asawa niya, hindi na siya, again na rin ako, 5 mahigit. Hindi, antok talaga ako Napagod daw siya magyaw-yaw. Oo. Doon siya nagpakita. Pwede ka naman ditong kasi ilan na lang tayo. Wala na yan, nag-ano na lang yan. Dito magpakita si BMC. Napagod siya kagabi kaya yaw-yaw daw. Di ko, nagyaw-yaw. Kupuhan lang naman tayo. Oo, mayroon pumasok. Pilipinas, isa. Nagtatype dyan sa baba. Kami sa taas. Nandun din si boss. Tapos si Kuya IG man, GG lang ata. Ewan ko kung pumasok. Hindi na ata kasi di ba may activity siya kahapon. Oo nga. Bossing lang yun. Hanggang sa magtapos. Tsaka wala talaga ako sa mood kahapon pa. Buti nga ngayon, nasa mood ako mag-makeup. Ayoko talaga sana eh. Oo, pero masarap yaw-yaw at kintuhan. Akyat ka. Baba ako ng hagdan. Busy lang, nagre-record for my birthday. Alam mo naman ako, guwapa, ayoko talaga mag-makeup. Gusto ko lang yung lipstick, that's it. Ako din. Walang makeup sa mukha. Ako hindi ako Hindi talaga lang. Since before pa talaga, ayoko talagang mag-makeup. Nagkikrema lang ako nung uli. May mga mancha-mancha nga ako dyan, Moisturizer lang. Yun lang gamit ko Hindi ako naggagamit ng kung ano-ano sa mukha. Yung lang sa akin, pang depensa sa araw ba? Kasi nasusunog Moisturizer. At saka pag masyadong yung malamig, guwapa, maglagay ka rin ng yung ginagamit mo sa summer. Ano ba yan? Nabubulol na naman ako. Hindi ko na naman Black? Oo. I-mix mo doon sa moisturizer cream mo. Hindi ako masyado kasi nagtatry ng mga ibang cream kasi masyadong moisturizer lang. Hindi yun hindi to moisturize lang sa skin mo sa mukha. Okay na sa akin. Kahit hindi ako nagagamit ng yung ginagamit nila Madam Pris, nakamute ka. Ano yung ginagamit nila sa mukha? Meron akong local na Taiwan product ang ginagamit ko. Ano siya, yung toner. Tapos, ay, pareho kami ni BNC. Lipstick lang okay na, oo. Ganda yan si BNC kayo. Yan ang mga tunay na maganda. Lipstick lang okay na. Vanessa, hello. May galaw shout out.
Ang trabaho ko May ngayon, kalaw ka banda sa kanto. Thank you, Papa. kaya hindi na ako medyo maano yung mukha ko ngayon. Dati nangihintab pa yan, sabi ng kaibigan ko, para akong litson. Makintab-kintab sa kaitima. Kasi palagi ako nasa arawan dati. Ngayon halos hindi na ako naaarawan. Kaya maski walang ginagamit sa mukha, medyo Alam mo, Madam Pres, kahit maano ka sa araw, basta may ano ka lang, yung sa sunblock na cream, para hindi nasusunog yung first layer ng skin mo. kahit na ano pa rin. Yung Sabi- ano pag Sabi ni BMC, fake news. sabi ko, ang totoong maganda lipstick lang, okay na, fake news daw. Sunblock. Sunblock nga. Ako, pag dito, pag August, kasi malakas talaga yung araw pag tanghali. Kaya nga. Mix ko yung sunblock ko Kasi sa ako kasi- moisturizer ko. Ako kasi pag nasa bahay lang, hindi ako yung katulad ni Madam Jinky na maski nasa bahay lang ay hindi. Naka-makeup? Halos- Ako wala. Wala Wala, as in wala. Maski full boss, hindi ako tapos Oo, wala. bigla na lang. Pareho pala tayo, Madam gusto Pris. bilhin, magmumotor, ayun na, nagbilad na sa araw. Wala ako alam. Ayan. Kaya hindi Sunblock. ako masyadong... Oo, ano, BNC, kaya protection lang naman sa first layer ng skin. hindi ako At saka moisturizer, yun lang gamit ko talaga, walang iba. Kanina nga, kung hindi pa ako aalis, hindi pa ako magbihis. Anong oras na ako umalis? Alas 4 ng hapon. Ay, kahit ako, pag nasa bahay lang, Madam Pres, wala naman gagawin at hindi ako Ako lalabas. ano lang, Naka-pajama lang ako. O kaya naka-short. Yung maikling short pag summer. Ang sarap yung nakapantulog ka lang, nakatambay lang pagka... Ganun. Wow. Kain tayo, Obi Pandesal. Uy, ano yan? Ubi, May pandesal pala dyan. Nag-order ako. Ubi, Okay. ubi pandesal. Oo, Obi Sarap pandesal. naman. Ako Para kasi makanda naubos ko pati na yung apple milk at saka cream o galing sa Philippine store. Masarap siya. Talaga. Parang hindi naman siya pandesal. Oh, sarap. Oh. Ay, di siya pandesal. Pandesal Pilipino ang Para hindi, para siyang, anong tawag doon? Niya, ang lambot. Parang mamon na. Oo. Na may palaman sa gitna. May feeling sa nabit nga. Ang sarap. baka, ano ba yun, yung cream yung Krispy Kreme, mga ganun. Grabe. Donut. First time ko, kasi nga may nag-refer sa akin, yung kaibigan ko nasa US. Malambot ba yung bread? Parang donut Tingnan mo, Tingin ko parang donuts niya Itaas mo konti. Itaas mo konti, Gopa. I love it. May Harap. cream siya sa loob. Kasi kikita mo yung softness ng bread. Sobra. Talaga. Parang, grabe. Oh my God. Sana mayroon din dito yan. Marami nagagawa kasi dito, Tugang. Oh? Ito pa, Ano yan? Mga Pilipino or bakery dyan? Hindi. Wala silang bakery kasi mahal ang nag-ano ng lokal. Oo. At talagang... naman. Ito naman, mamon. May ubi. Hindi nga, Pilipino ang gumawa. Mm-hmm. Pero ang niya, ang social ng cover niya, yung mga parang commercial talaga siya. Naka-cover siya. Parang mamon. Gopa. Parang mamon siya. Mamon. Mamon. Okay. Pandesal. Pero yung pandesal yung isa. Pero parang hindi pandesal, no? Tapos ensaymada. O, siba, di ba? Wow. Ensaymada. Tapos, Ito naman meron din Gusto ko yung mamon. pandesal. Guwapa, gusto ko yung mamon. Meron din dito. Pandesal daw. Pero Hindi may na pa yun nandun. Naisipan ko lang. Sabi ko, parang nagutom ako. Dami naman pagkain. May mga biscuit pa ako dito. Dito naman meron din, mga nagpapa-order lahat ng Filipino foods. Meron din. Sa Facebook. Dito, may gumagawa ng ng hopya. Pag nagagawa siya, bibili ako. Kasi, ano yan, biscuit? Ang daming pagkain. Tapos mais. Oh, di ba? Okay. Meron ako dito. Tambak. Hindi ako masyado dyan.
Hindi ako. Danish biscuit yun eh. Ako naman kasi yung anak ko naghahanap ng makakain sa gabi, kaya nandun ang pagkain sa cabinet. Na mga yan, mga pagkain, Bukas mga magluluto chicheria, na ako mga ng pagkain sa gabi. Kasi Sarap. naghahanap yan ng pagkain madaling araw. Mm-mm. Sarap naman yan, pero gusto ko yan may kape. Kape na mainit. Yung ni BMC na nirecommend sa akin, sa amin. Ginagawa ko. Kaya lang kanina pa nga ako, 'di ba nag-umpisa pa lang ako ng parang gusto ko nang magbanyo. Nagbanyo na ako eh. 'Di ba minyo ng banyo? Eh, di kung magbanyo ka na, na lang, mag-ena tayo, no? Alam nga naman, antayin ka pa namin, no? Grabe ka, gwapa. Hindi, alam mo, pag nakain na ako, magbanyo ako. Kasi, pag magbanyo ako, matagal ako eh. Para ako nagro-rosaryo. Ay, nako. Ewan ko sa'yo, BMC. Sabi ni... Usapang banyo, may kumakain. Kwento, bakit ka magpapapayat? Sabi naman ni Papi. Sabi, Oo nga. Ano na ako magpapapayat daw? Sino naman daw ng papasiksyan ko? Nakakainis. Ganon. Sabi ko ngayon, nagtatatanong ka na, ha? Sinasabi lang nila yon pero kung pagpapayat ka, magsisexy ka, masaya din sila. Oo, nasabi lang nila yon. Kasi yung dati yung may ex ako, yung Taiwanese na ex ko. Then, okay lang, sige, kain ka lang, okay lang yun, walang problema. Pero yung pag lumalabas kami ng kaibigan ko, kumain na naman kayong dalawa, tatabahan nyo na, kain kayo ng kain. Ayun, basahin mo, gwapa. Sabi ni Bensi, hindi yan pampapayat. Pampapataba yan. Pampataba talaga yan. Ako na magsasabi sa'yo, gwapa. Hindi talaga yan, hindi yan pampapayat, pampataba. Hindi kasi bawas ka ng bawas din. Tapos, feeling ko basta uminom ka lang ng hindi kasi, wala akong gustong kumain. Alam mo, BMC, nung simula nung nag-inom ako noon, na ako masyadong nagkakakain. Hindi ako, Kasi yung sugar, di ba, sweet yan. Yun lang, Sugar. Ayaw ko pa naman na maraming asukar. Ano na lang, magtsaa ka na lang. Magtsaa ka na lang. Sabi pa siya, hindi, mali ka. Bakit? Kung diabetic ka na, ayun, mga ngayayat ka, Bensi. Nightbot pala, biro talaga. Sabi ni Nightbot. Hindi yan pampataba. Bakit? Hindi ka tumataba. Siguro, malakas ang metabolism mo, Bensi. Ako tabain talaga. Tabain ako. May ganun eh. Kahit nga ako konti nga lang kain ko eh. Pero chab ng konti pa rin. Sabi ko pa sa lagay na yan. Pero alam mo gwapa, nung umuwi ako sa Pinas, sabi ng mga kaibigan ko, wala pinagbago sa katawan mo, pero pag sa picture, chubby ka tingnan, pero in person pala hindi. Sabing ganun. Tapos iba daw yung figura ko sa picture, sa video, kaysa sa personal. Ako photo pag weekend, ako din taga-kain. Oo. Kasi yung mga anak ko hindi naman pag gusto lang nila yung ulam, manok, adobo, ganyan. Yung mga gulay-gulay, nako, pag nagluto yan, kailangan isang beses lang na pakain. Either na lang kung gawa ako ng laing or Bicol Express kasi baboy yung hinahalo ko. Kumakain sila? Oo. Gustong-gusto nila, sis. Oo. Hindi ko alam. Pero si mama kasi hindi naman nagugulay ng laing na karne talagang sahog sa Pilipinas. Kaya hindi ko alam na kumakain pala sila. Pero dito, try nila na kain talaga sila. Kahit balik-balikan nila. Anak ko? Hindi siya magkakain ng kung ano-ano. Halos hindi kumakain dito sa bahay. Oo. Ang mga anak ko, yun pa nga na malakas kumain kasi Siyempre, binata na, malaki na katawan. Kaya, yung dalawa, mahina din yung dalawa. Parang, Madam Press, parang tayo ang logi dito. Kumakain na si host, tayo hindi.
Hindi, ni-stop ko na. Nagtubig na nga ako eh. Di ako kakain bago umalis. Okay na yung parang lunch na yun. Bakit hindi ka pa kumain? Hindi pa. Alam mo naman kahapon pa ako na-stress dito. Ano yan? Sus ko. Alam mo Lord. to, Ram. Galing ko sa birthdayhan, yung kaibigan ko birthday. Kahapon pa kaya ako gwapa. Alam mo yan, sinabihan na kita. Okay lang yan. May ano naman. Ano yun? Parang GLS? Hindi naman. Hindi naman. Kagabi Ayoko nga. nga sana. Umakyat ako kay mga hinlog sa Sweden. Andun si Eugene. Inakapihaman na ako. Nag-on cam ako. Kasi bukas pa yung computer ko. Dito ako nagano. Tapos, mga ano na, 1:30 na, nagbabakas pa ako. Sabi ni Eugene, gising ka pa manay, sabi niya. O, akyat ka uli, sabi niya. Ay, walang yan, sabi ko to. Nakaigana ako. Kasi nga, di ba, nag-adjust ng oras sa amin? Sa inyo ba, nag-adjust din? Hindi. Dito sa Pinas time, wala. Wala akong alam na ganyan. Kasi dito sa Europe, sis, ano yan, pag Paano, pupunta summer, mag-advance. Ganun. Oo, pag papunta ng winter, Ganun. Ito, pag kaya ngayon, 7 hours na yung ano namin. pababa, halimbawa yung 7 magiging 8, ganon. Oo. Ginagawa Opo, sa yun akin yan, sa sa umaga. alas 2, alas 3. Opo, sa akin yan. Kasi ang hirap gumising sa umaga. Pero pag early, 1 hour earlier, ang hirap bumangon. Isang beses lang naman yan, tapos magpapalit na naman yan bago mag-summer. Bago mag-summer na. Oo, kasi nga, ngayon, na dapat, ngayon, dapat na kami, mag-aalas 5 na. Mag-aalas 5 na dapat ngayon. Mag-aalas 4 pa lang. Oh. Kaya 7 hours na yung namin sa Pilipinas. Ay, sorry. Dito, Ingat ko muna. 10:42 p.m. dito. Parang Pinas. Oo, Pinas time ako. Wala naman ganun sa Taiwan. Sa Pinas, wala naman ganun. Yeah. Oo. Wala dyan. Kasi dito lang sa amin. Kasi madilim pa pag matulog pa ng isang oras. Kaya late ako nag-live. Alas 7 na dyan, alas 12 dito. Kasi nga, alas 7 ka na nag-live. na dapat alas 6 sa Pilipinas. Nandun pa kasi ako birthdayhan, kainan. Diba? Tapos yung pauwi na ako, saka lang ako nag-ano sa cellphone. Ako din naman, sabi lang naman ako kasi ang ibig sabihin ng mataba. Alam mo, yung Hindi ka naman mataba eh. Nagsabi lang ako talaga ngayon masyado dahil talagang malakas ako sa kanin eh. Pero okay naman yung sugar ko Basta okay lang yung sugar, okay na yun. Kasi ang hirap din yung pangit din yung sa edad natin, natural na lang talaga na ganun. Oo. Yung katawan, oo. Kasi pangit naman kung sobrang payat. Saka na siguro, na yung pangtunaw natin, iba na. Okay lang yun. Ako nga, kasi di ba ang taba ko last year, ang taba-taba ko talaga. Tapos pumayat ako ngayon. Pagpunta ko doon, kasi may birthdayhan. Bakit may boyfriend ka siguro. Wala sa ayos. Siguro sis, pagod. Tapos walang ganang kumain. Kasi ganun ako ng mga... Ano yung tinatanong ni Bensi? Di ba tinitake mo rin yung iniinom ni... Anong iniinom ni Gwapa? Yung yung iniinom mo? Oo. Inaano ko. Iniinom ko yon sa umaga pagising. Pagising? O, nakita mo naman siguro yung whole body ko, Gwapa, di ba? Nag-send ako ng picture sa'yo. Sexy nga si Tony. Ay! Grabe siya! Exaggerated naman si Gwapa eh. Emilia Gallardo, thumbs up! Hello! My God, thumbs up! In time.
Shout out. Alam mo ano, Madam Press, lagi kaming nagba-backdoor nila. Oo, alam mo ba 'yun? Alam mo Hindi ko ba alam. hindi, I mean gusto kong sabihin na pwedeng hindi na naka-end na ako ng broadcast tapos Ayan na naman si Bensi. Talaga tingnan mo si Bensi pa oh. Patingin daw. Gusto niya. Wag mong ipasa ha. Sa'yo lang. Sige ka. ipasa ko sa tuntugang wala ka naman doon. Guwapa! Sige ka. Sige ka. Yoko na talaga sa'yo. Sige ka. Para doon sa backdoor ipakita. Wag mo talaga yan ipasa. Sa'yo lang yan. Si Chay, ayan, Japit, matulog ka na rin. Matulog ka na daw si Chay. Bakit gising ka pa? O ano nabasa mo bago pa yung private chat? Kasi alam mo na. Sige na, oo. Oh, Madam Pris, ha? Basta Sige. Kain dito dito lang. Tapos Oo, pag 15 minutes na lang. 15 minutes na lang. ha, kasi hindi na maano talaga yung chunk ko. Kasi pagkatapos ko mag-report ako sa Kenny. Saan? Kidoro! Saan ka? Sige na, end ka na. Kasi may ano siya. Okay, sige. Okay. No problems. Sige na. Sige. Lapit. Bye-bye. Stay Bye. safe. God bless. See you around, ha? Mamaya. Bye-bye. Kung sino ang mag-live. Sino mag-live ba after ng LS mo, Gapa? Siguro pagbalik ni Kuya Ay, nasa labas kami niyan eh. Mag-LS si Kuya Egg? Yun ang sabi niya. Ewan ko lang kung hindi Alam mo siya naman yun, nako, changeable. O Let's sige go. na, mamaya na lang. O baka ako na lang mag-live. Ay, Di ba sige. Walang Titingnan natin mamaya. Okay? Tapos, magtambay ako, tulugan kita. Ay, Madam Nag-gets Chris. Nag-gets na rin. Sige. Sige, mamaya na lang ha. Sige, bye-bye. Love you guys. Bye, Tugang. Enjoy. Love you. Bye-bye. Love you. Bye-bye. BMC, ikaw, pwede ka. Pwede mong gamitin tong, akong mag-open sa'yo. Tapos ikaw lang akyat, tapos ikaw nang dyan. Kung gusto mo lang. Yan, kanta ka tayo. O sige na, akyat ka na. O, gusto mong Sige, akyat ka. Enjoy. Ang kulit, BNC. Iwan ko sa'yo, BMC. 2, 3. Nag-live yan ng isang araw, nasa labas. Wala naman to. Ano lang to si BMC. Ano yan? Sawsawira lang to. Emilia, thank you, Emilia, ha, sa pagpunta. Nagbaba siya ng bahay. Ayan, Japet. Nandito ako sa binaba mong bahay. Ayan. Japet. Tulog na siguro si Japet. Ay, nako. Kahit mamaya, sis, bago ka matulog, kung isend mo lang sa akin. Panggulo, sabi niya, good night. Good night, Japet. Good night, Japet. Ayan. Thank Sige you, na, Japet. nagbuka na ako. Sige, sis. Bye-bye. Ayan. Thank you. Oy, BMC, bakit ka panggulo? Ayan. Connie, thank you, Tugang Connie, ha. Night, Japet. Night. Good night, Japet. Ayan. Mamaya, uy, yung BMC message ako, ha. Bago ka matulog. O hindi ka naman matutulog. Nako. Ikaw talaga. Matulog ka na, tapos magising ka mamaya pag live ni Kuya RG. Kasi lalabas kami baka hindi ako makapag-support. Pero tingnan ko kung madali lang kami. Yun ang Anong sige host? Si Kona ang mag-LS. Si Connie nga. Si Connie, message ka. Oo nga, yung message ko sa iyo kanina, tapos forward mo na lang. Try ko matulog. O sige. Try mo matulog ngayon. Kasi, wag kang para hindi masira ang beauty. Ayan. Sige na, matulog ka na kasi ikaw na lang naman dyan kausap ko. Thank you, BMC. Tugang Connie, thank you, Tugang Connie. Ayan, kasi tinatawag na ako ng kalikasan talaga. Ayan. Bye, everyone! Thank you so much sa lahat ng mga pumunta. God bless. Keep safe. Love you. See you.
tomorrow sa live ni Consino. Ayan. Thank you. Kain muna ako. Sige, BMC. Ayan. See you na lang mamaya. Pag may ano. Ayan, kakain pa ako. Bye. Thank you. Ingat. Love you guys. Thank you. Bye. Togang Connie.